Boss Algin, kamusta? Saglit lang boss ah. Naabutan din kita. Buraot pa rin. Let's eat dinner, brother. Thank you, brother. There you go. Shoot, I'm sorry. Trying to figure out something in here. Good morning po, Boss Escudero. Oops. There you go. Paano ba to? Let's see. Pasensya na mga boss ha. May ginawa lang po. Oops. Kumain, lalagyan ata ng grits yun boss or tubig. Yung boss? Lalagyan ng grits boss. Good AM, boses ko. Musta paghabol ng president? Joke lang. Kamusta po? Kamusta? Kamusta boss Alden? Ito boss, ano yun boss, lalagyanan ng grits ko para sa pagka race season. Yun na pag-usapan natin boss, ibon ha. Opo boss, ayan boss Alden, okay lang. T. Boss Alden, pwede ka na tumakbo. Ang laki ng tasa. Opo, Boss Algen, syempre naman. Nag-live ako, Boss Algen, kasi may mga pares-pares na akong nakasalang. Bali, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Di man ko malahati sa tasa ko. Shout out, Boss Udlom. Ayan. Good morning, Boss Udlom. Madaling araw na dyan, no? Wala na. Balikan yan, Boss Francis, yung kape mo. Opo, boss. Boss ko, wala na talagang balikan to. Minsanan na lang. Mag 1 AM boss, work mode may work ka pala ngayon boss? Akala ko
Thursday ang umpisa ng work mo. Shout out Boss Hoodlum, sabi ni Boss Escudero. Ayan mga boss, pakita natin yung mga tambay muna bago mag-umpisa ang game sa pa-ending. Ayun oh. Nagpapa-ending ka na rin Boss Al dyan Flip ko po yung camera para makita nyo yung yung mga ibon na kapares. Pinagpapares ko. Oops. Shout out Idol Aljen, musta na si Idol P. MLS Autolisco. So ayan. Ito po unang pares. Ito tong dark check po. Ano yan? Hen na HBR, Husky Banril. And then yung kapares po niya is yung blue bar cockbird na sablon. Yan po ang magkapares ngayong taon. Then dito yung dalawang magkapares na pinakita ko po dun sa upload, yung last upload ko. Ayan, ito yung dalawa. OT lang Boss M, Boss Udlum, nag-share lang kami ng ibon boss, baka matsyempohan nila, dami nagre-request ng pula sa amin ayun And then dito medyo madilim ng konti. Ito po yung Arden hen ko na nilipad. Tapos Arden cockbird din po yung kapares niya mga boss. Ayan. Tapos dito blue check na Irish at saka Grizzle na Johnson. Ayan po yung dalawa na yan. Then dito naman po is yung blue check na cockbird dun mga boss, kapatid niya to. Ito si 3202. Ayan. 3202 yung hen na Irish ko, at saka ito si 715 na Irish cockbird. So ito silang dalawa po yung magkapares. So yan na ba Boss M? Boss Aljen, how many breeders you going to have this year? So currently I have 46 pairs of breeders, brother. But I'm not gonna breed all of them until February. So this year I'm only gonna start with this 1, 2, 3, 4, 5, and then this one, 6. So ito naman po yung magiging inbreed. Tatay po yan blue bar, sablon, and then yung hen po anak niya blue check, sablon. Unli-breeding na. Nakakatakot naman mukha ng ibon mo Boss Francis. Ayan, nasalang na yung sindikato line. Opo Boss Escudero. Pero ito po yung dalawang sablon na inbreed ko ngayong taon. Ayan sila. So ayan po. And Brother Eric, 100% sure you will be getting a babies from this too, because they are the parents of your 1241 and 1242. And I will be handing you a babies from this one pair, Irish and Johnson, and this one, both Irish. Mega love shoutout po parts yung na magkakapares na umpisahan kong i-breed ngayong taon. Well, ngayong breeding season, winter breeding. So ayan po parts, ayan si 3202. Ito tong medyo parang blue check ng konti. And then ayan naman po yung Irish ko na blue bar.
So, ayan po sila. Ayan po yung mga anim na uumpisahan nating i-breed ngayong taon. Pero, eto, medyo excited po ako rito sa dalawang to eh. Ah, ayan po yung anak na hen. At saka, ayan naman po yung tatay. Ayan. Let's see. Let's fix. There you go. So, ayun, Boss Aljen, nakita mo na yung ano, yung mga mine sindikato. um, ano ba yung sasabihin ko? Halos magkakamukha na yan, Boss Francis. So, ito po, Boss Escudero. Etong anim na magkakapares, kumbaga, ang ginawa ko po, pinili ko sila ng husto dahil meron akong bagong, parang bago siya sa akin dahil ano po, sa pagbibreed boses ko, parang bago siya sa akin kasi meron siyang konting naiiba dun sa dating sistema ko ng pagbibreed. No, hindi pala pagbibreed, pagpapares. Sisindikatuhin din kita, boss. Sindikato line, sapat na. Wait, boss, check ko muna yung game sa pa-ending ko. Sige, boss, Arjen, salamat. Let's see. So, umpisa tayo dito, boss ko. Dito sa magkapares na to. Di ko alam if nag-start na eh. Ayun, no? So, ito yung bago kong susubukan na ano po, parang breeding, konting different sa dating pagpapares ko ng mga ibon. Ito bago kong susubukan to, pero hindi po siya ganun kaiba sa dating sistema ng pagbibreed ko. Yan na, Boss Francis, subukan mo na line. Ayan. So, ito po, boses ko, Irish to Irish Syndicate. So, ito po, hen siya na Irish. So, ayan, boses ko. So, malaki siya, malaking hen. Pero, hindi po siya yung, yung lumulobo na hen. Malaking hen siya. Maganda yung, ng pakpak. Ayan. And then, let's move you for a second. Hello. Sorry. And then, ayan yung isa pang ng pakpak side. Malapad. Ayan po, malaki yung katawan. Hello. I am looking For what? a mom and a Xavier. Are you looking or you're trying to hide? We're playing sardines. Okay, go hide. No. A mom or Xavier is. Oh, they're not here though. Yeah, they are. No, they're not in here. They're probably outside. They're playing outside. So, ayan. Pasensya na po umano yung anak ko pumasok. So, ayan. Malaki po yung katawan, pero hindi siya yung taba. Kumbaga, malaman po siya. Ayan, mga boss, mga kalapatids. Hindi po siya yung, ayan po, pag hinawakan mo, malapad, bilog. So, malaki po to, malaking hen. And then, ito nga po yung hinahanap ko na style ng hen ngayon para subukan sa pag-breed. Then,
Opo, boses ko. Etong cockbird medyo mataba po ng konti, pero hindi siya yung sobrang laki rin. Hindi siya large. Medium size po na cockbird. Ah, ayan, halos ka-size niya yung hen. Pero papayat pa po to ng konti. Medyo ano lang po siya. Ano bang tawag dito? Medyo mataba lang po ng konti. Pero papayat pa po to ng konti. Itong cockbird na to. And then pagka naubos po yung laman niya dito sa gilid at saka dito sa banda rito, mas maganda na po yung magiging anong tawag dito? Itsura, yung itsura ng magiging katawan niya. But medium to medium size na magkapares po is maganda. Oops, who's that? Hello, madam. Oh, madam. Miss Marie. Good morning po, master. And maraming salamat po. And kung gusto mong matuto ng kalapate, master, ayan po. So, ayan, ito po yung cockbird na kapares ng hen na yon. Ito, Irish din po to. So, ayan. Hindi po siya ganun kalakihan. Good morning po, Idol Baste. Ayan, thank you. Maraming salamat po sa pagpunta. Ganun, pagbabae na una, i-shout out. Boss Karate. Mainit ng konti. Oo nga, sir. Para di lang manok, kalapati din, sir. MRD Love TV. Shoutout po, sir. Ayan. Kanina pa ako, di mo ko pinapansin. Hindi ka pwedeng pansinin, Boss Karate. Hawa ako sa iyo eh. So, let's see. Ano pa bang size? So, ito naman po, ito Arden. Arden po ang linyada na itong ibon na to. Oops. What happened? Yun. Ito po Arden. Arden cockbird. Ayan po yung itsura niya. Ganun din po. Maliit lang din yung ibon. Hindi siya ganun kalakihan. Ayan, paano ba hawakan para may pakita ng maayos. So, ayan po, hindi siya ganun kalakihan. And then, ayan, maliit lang din po yung katawan. Yung dibdib. Mukhang malaki yan, Hindi po, pards. Ayan, maliit lang din po to, tong cockbird na to. Ayan. And then, isa pa po pala sa sa bago kong sinusubukan na malaman is yung dito po sa may kill po ba yung to sa may dibdib. Ito po dito ilalapat mo po yung na daliri, and then pakikiramdaman mo po yung vibration ng muscle dito sa gilid. Hindi po yung tibok ng puso, yung vibration ng muscle. Pakikiramdaman mo po kung gaano ba kaganda yung vibration. Tapos sabi nila, pagka ang ibon hinawakan at malikot ang ulo, yung malikot po, yung laging tumitingin-tingin kung saan,
maganda daw po yun. Maganda yung condition ng ibon. Maraming salamat po, Master. Mukhang, no? Boss Karate, hindi ka daw chicks. Hindi, mga medium size mga ibon mo, Boss Francis. Extra large yung ibon mo. May vibrator ba yan? Parts. Pero ayan po, dito sa gilid dito, to. Hindi po yung yung pinakabuto. Hindi po yung buto, yung dito lang sa gilid. Ayan. Uy, hi, I miss you, Sir Francis mo. Ayan, hello po, Jeray, Pretty. Pati si Idol Baste, natawa rin. Then, eto po mga kalapatids, eto mas maliit. Ayan, pansin nyo po, kaya kong hawakan ng mas madali, mas maayos. Eto po yung hen bird. Dalina Boss Jun, nakalagay daw sa ibon. Boss M, miss you daw, Boss Karate. Haing. So ayan, ito po yung hen. Ayan, malikot din yung hen. So ibig sabihin, maganda yung condition. Ganun din po yung dito. Hawakan yung sa may gilid. Para po malaman. And boses ko, maliit na yan boses ko small size na to. So, ayan po, so ang type ng sinusubukan kong pagbe-breed po ngayong taon is naghahanap ako ng parehas na medium na ibon or isang medium saka isang small. Yun po yung hinahanap ko ngayon. Ang maliit kay Master yan. Jeray. Bakit walang mukha? Ayan po yung ibon. Ayan, Boss Karate, oh. And boss ko, gusto mo eto bosses ko, yung large na hen. Ito po yung large na hen. Ito po yung talagang malaking hen. And pag ginawakan po, hindi, kulang yung isang kamay. Ito bosses ko, makikita mo. Small pa ba yan, Boss Francis? Boss, sa'yo na to. Ikaw na bahala. Huwag mo ko dadamay. Pretty Jirai Vlog, ikaw malaki. So, ito. Ito, bosses ko. Ito yung large. Large hen. And parang giant ang itsura, bosses ko. Okay, G. Pabate, boss, sa tito ko, Noel Dasco. Ayan, magandang umaga po, Sir Noel Dasco from OK G. Ayan. So, ayan po. Tignan niyo po, malikot yung ako, Boss Francis, hindi pwede mahawakan ko ng isang kamay. Ito po yung large, bosses ko. At mga boss, mga kalapatids. Ayan. See? Yan po. Yan ang large. Yan po yung large hen ko. Salamat. Opo. Ayan. Siya po yung isa sa mga large hen ko. Which is, kaya gusto ko siyang i-breed ng maaga ngayong taon. Dahil nga po sa size niya. At saka, maganda po yung condition ng ibon. At saka, itong ibon po na to is HBR. So, pang long distance bird siya. Pang long distance race. So, ayan. And, ayan nga daw po.
Kunin ko po yung ah, then hindi ko mahawakan ng isang kamay yan, Boss Francis, boss. Shout out kay Uwak, boss. So ito bosses ko, or mga boss. Ito naman po, large cockbird din po siya. Ito naman po, sablon. So long distance bird din siya. Sa mga nakakaalala po dun sa kulay blue na background profile picture ko dati, ito po yung cockbird na yon. Ito po yung sablon na cockbird. So ayan po siya. Ito naman po, large din yung cock pero payat, manipis po yung katawan. Parts, ano na po yung tawag dun sa sa atin sa Pinas? Yung payat po na ibon, yung manipis ang katawan. Parapol ka ng ibon. Wala po akong may paparapol. Laki ng Boss M, di kay hawakan ng isang kamay. Opo, idol. So ito is isa pang parang bagong experiment sa pagbe-breed ko po. Boss, basti hindi pwede isang kamay lang sa atin, boss. Tagak. Hindi boss karate. Ano nang tawag dito? Bangkain. Ayun, boss ko. Ayan, salamat. Yung bangkain po, ayan, ito. Ganun po yung katawan na ito. Ayan, pahaba na manipis. Parang makapal lang po siya dahil nga po sa balahibo. Makapal yung katawan, lalo na dito kasi nandito po yung hita niya. Ayan. So ito, large pero payat po yung yung ibon na to. Kaya ako po siya ipapares dun sa isang large hen ko na malaki katawan. Try out lang naman po to. Susubukan ko kung ano magiging itsura or magiging galing nung magiging anak nila. Kaya po, isa rin siya sa mga una kong i-breed. Dahil po, gusto ko silang kunan ng at least 8 babies ngayong breeding season. Tama, Idol Scudero TV, baka makawala. Ano yun? Ano naman yun nila, mo, Boss Karate? So, ayun po sila. And then, ano pa ba? Napakita ko na po yung isang breeder part ko. Oh, and then, ito po mga kalapatids. And ito naman po, ang nag-iisang off color na ibibreed ko ng maaga. Johnson po tong ibon na to. And Grizzle. Johnson Grizzle po siya. Ayan siya. Oops. And ito po, maliit lang din. Maliit lang din ng katawan. Small. Small lang siya. Boss M, nagpapayaya ka ba ng egg sa ibang pair? Opo, idol, pero depende. So, may ginagawa po ako, idol, during old bird race season ko po, pinapaitlog ko yung first round na egg ng mga flyers ko, yung old bird race team ko. First round of egg nila, idol, ginagawa ko po is pinapapisa ko dun sa mga ibon. Kasi nga po, yun yung part ng motivation ko. So, ang pagpapayaya ko po dun sa mga anak nila is yung araw lang na basketing day
at saka yung sa pag-uwi hanggang sa makarating po yung ibon, tsaka ko babalik yung tunay na itlog or yung tunay yung anak nila. And then kung hindi naman po nakauwi yung magulang is totally yun na ang yung breeders ko na po ang magiging yaya, which is yung breeders na yon meron din silang mga nagiging anak. Ganun po yung style ng pagpapayaya ko. Pero hindi po ako yung magpapares ng ibon tapos gagawin ko po is kukunin ko yung itlog tsaka ko ipapalimlim or papayaya sa kabilang pares. Hindi ko po ginaganon. Kung breeders kita, kailangan po mag-produce ka ng mga anak sa akin na pangpalipad. Ganun po ang ginagawa ko kasi sayang oras po, idol kung magpapares ako ng ibon tapos hindi ko rin po kukuhanan ng mga inakay, pakakainin ko lang po, sasayang lang din po oras ko, hindi ko alam kung okay sila or hindi. Oh, Boss Basti, pang small lang pwede hawakan natin, hindi tayo makahawak sa ibon ni Boss Francis, puro extra large. And ito po, bosses ko, and ito small din to, maliit lang siya na hen. Ayan, kung pansin nyo po, gristle na maliit. And then ayan nga rin po, malikot sila. Kumbaga yung ready to fly. Ready to fly na sila. Copy, Boss M. Salamat. Oh, idol. And then, ito po yung kapares ng grizzle na yun. Ito po yung kapatid ni 3202 na Irish. Ito naman po si 3203 Irish. Kung natatandaan nyo po, nung nag-block visit si Sir Ken Malaya dito sa akin, kursonada po niya tong ibon na to. And ayan, ito na nga po siya. Si 3203. Ito, medium size bird. Ayan po, maliit lang din. Medium. Hindi po siya masyadong malaki. Idol Scudero. So, ayan. Medium size bird lang din po siya. So, ayun. Ayan po ang, ang mga breeding system na gagawin ko ngayon. Sindikato line, Boss Francis. Opo, bosses ko. Bali, tatlo po sila. Tatlo silang magkakapatid. Pero si 3202 saka si 3203, gagawin ko na pong breeder. Tapos si 3224, nandun pa po sa Flyers Loft ko. Ililipad ko pa siya ng 1 taon. Kung nasa akin pa siya ng 1 taon, saka ko siya gagawing breeders. Pero kasi nga po, kung gagawin ko silang 3 breeders kaagad, mas marami na namang magiging, ano pong tawag doon? Magiging breeders na babagsak dito sa loft. Paano po ba to? Maraming salamat po, Miss Merly. No? Question, may mga tanong-tanong ba, boss? Mga boss, mga idol, paano naman po meron tayong pinag-uusapan, hindi lang yung mga kalapate. Kalapate kong nandito. Idol Baste. So, halos black check ba, Boss Francis, yung mga sindikato line mo? Hindi, parang sindikato po siya, bosses ko. Parang sindikato.
parang black check po siya, boses ko. Pero blue check siya. Light checkered. Yun po ang ano. Ayun, lakas mamara ako ni ano. Lakas mamara ako nung cockbird. Ayun po. And ayan yung sindikato ng cockbird. Lakas po mamara ako. That's okay, brother. I know you're having a dinner. Pa-shoutout sa mga tropang MPC Club. Ayun, shoutout po sa mga tropang MPC Club. So, ayan po yung ano, yung isang pares na breeder natin. Ano pa po ba? Are pairing some of them now? Actually, all except my my inbred sablon, they're not pairing right now, but 1, 2, 3. Oh no, one of my Ardens 2 is not on a pair, but 1, 2, 3, 4. 4 of them is on pair. Yeah, I decided to put them together today. After I got off work, I start thinking if I waited till Friday, I'm gonna end up working on a few more stuff. Because on Friday I decided to start. I decided to go and start cleaning my breeder's loft to get them ready for next year, because I'm either gonna start pairing all my breeders by February or in the middle of January. So I'm just trying to kind of work myself out on what month do I want to pair, put together all my birds. But this 6, I realized that I'm actually late than I thought I would be, because normally what you do is you put light on all of them for 2 weeks. Well, that's what I do pretty much. So I put lights on my breeders for 2 weeks separate, and then after 2 weeks I'm gonna put them together. But the date of the pairing time is November 24th or 25th. So it's on that date, and I'm already a couple days off the date because it's already December. I think it's about a week. So I was like, well, about just put all 6 pairs together, and then Friday start working on the rest of the breeders, just to make sure that I'm in the right page on breeding this year, because I don't want to get any more than 120 young birds next year for young bird race. Yo boy RD, shout out pre habang umiinom at na union ng live, nanonood ng live mo, LOL. Maraming salamat po, Boss Francis. Habang maliit pa yung inakay, ano ba maganda maibigay sa mga ibon para hindi magbago yung katawan ng magulang? So bosses ko, ayan, makikita mo rin to sa sa yung sasabihin ko po ngayon, makikita mo rin to sa mga gagawin kong breeders na may mga inakay. So ang ginagawa ko po, bosses ko, is nagbibigay ako ng breeders mix, nag-stay ako ng breeders mix sa kanila. Tapos nagbibigay po ako ng pellets na 28% protein. Nakahiwalay yung bosses ko. Kunyari, ito po. Ito, bosses ko. Pagka binigay ko to, ito po, ang karga lang nito, yung 28% pellet na binibigay ko sa mga ibon. Which is yung
Bio 2 po ba tawag doon sa inyo? Or yung... Basta yung mataas, yung parang chick booster po. So, yun yung dalawang pinapatoka ko. Tapos laging may grates yung kulungan ko, yung mga breeders ko. Lalo na pagka may inakay. Especially kung yung inakay po, boses ko, is 2 weeks old pataas na ang edad. Excuse me. So, kung 2 weeks old pataas na po yung edad, kailangan na nila ng grits, lalo na yung mga inakay, kasi po nakakatulong sa pag-grind ng mga kinakain nila para po mas madali nilang matunaw at mas maganda, mas higher percentage yung na-absorb nilang supplement dun sa patoka. At saka sa inumin po, boses ko, is once or 1 day a week to 2 days a week, nagbibigay ako ng vitamins, electrolytes, at saka probiotic sa inumin. Yun lang po, boses ko, ang ginagawa ko. Simple lang. Hindi ko masyadong pinapahirapan yung sarili ko para sa hindi po ganun kailangan. Pasensya na, boses ko, pinapanood ko yung cock kasi parang gusto niyang bugbugin yung hen eh. Chick booster, Boss Francis. Yun, ayun po, boses ko. Basta yung high percent ng protein. Vitamins. Opo, yung pinakita mong vitamins sa akin, yung sinend mong picture na vitamins, opo, okay na po yun, boses ko. Maganda na po yun. Ayan po yung ano, yun, salamat, Boss Francis. Copy. Ayun, salamat din po, boses ko. Shoot. Wala na po akong maisip na pwede natin pag-usapan. Sino po ba yung mga nandyan? Saglit. What is your big plan for next year? My big plan for next year? So my big plan for next year is to breed all the birds, all the breeders that I have, and then start picking birds, a breeder that I want to keep, because having too many breeders is actually hurt your time a bit. Pagdating ng 3 weeks, Boss Francis, pwede na bigyan ng ideal or victory pills yung mga inakay or B12. Opo, boses ko, pwede mo nang bigyan sila para hindi masyadong
anong pangalan nito? Sobra-sobra kasi pagbibigay ng vitamins sa mga inakay, pag minsan po kasi nakakasobra din. Hindi naman po papatayin yung ibon mo, hindi mamamatay yung ibon mo, hindi saglit lang po ah. Once yun kay bosses ko, balik po ako kay bosses ko, once or twice a week lang bosses ko ang pagbibigay. Boss M, yung mix mo everyday tama? Filters at flyers at breeders. Breweries lang. So, Idol Baste, yung pinapatuka ko po sa mga ibon ko, buong taon, mapa-flyers po siya o breeder. Purong breeders mix lang po. So, wala po akong ibang pinapatuka sa kanila kundi purong breeders mix. Tsaka lang po kung medyo nagbabago ng konti pagka yung old bird race long distance na po kami. Dahil pagka patak po ng 450 mile race namin, nagdadagdag na po ako ng konting peanut at saka konting safflower sa mga flyers ko po, sa old bird flyers ko. And then sa breweries naman po, hinahalo ko sa patoka every Monday, Wednesday, and Friday. Yun po, every week po yun na ganun ang mixture ng pagbibigay ko sa breweries. As far as the hobby, wait, what? Yeah, well, I was what I was thinking earlier was like, my thing is, if I have 40-50 pairs of breeders, that's like 100 birds just of breeders for me. I don't get to do anything to them unless breeding season, and I think if I have that much every year for breeders, it would be a little too much work. It won't hurt me on, like, because I love the birds. I love having pigeons. If I could, I would like have like 1,000 birds in here. But for me, I'm just thinking wisely. I'm just thinking more on, like, time management. Because
right now I'm not getting any younger. We're getting older, and the older you get, and the less bird that you let go, it it will kind of like hurt you by the time you reach that age that you know you would say, I wish I stayed with just 100 bird or 200 birds, breeders and flyers. Because if I have like 100 breeders, and then I'll have like 50 to 80 old bird flyers, and then I'll have another 100 of young birds, that's too much. Yeah, I was just saying it that I need to go through all my breeders, so I could just pick which one do I want to keep. It's not that because the breeders are bad. It's just that flyers or fanciers has their like favorite birds. Sometimes it's not just one bird. Sometimes it could be 10 bird, 20 bird, something like that. Uh, but yeah, um, nagselos yata yung cup kasi hinawakan mo daw, Boss Francis. Boses ko. Copy, Boss M. Salamat ulit. Opo, Idol Baste. So, there's one, eto po, Idol Baste, Boss Escudero. No, not this one. Ito po mga idol. Shout out Kabsat, stay safe. Thank you Kabsat. And ingat-ingat ka rin Kabsat. Ayun no. So, ito po Idol Baste at saka Boss Escudero. Meron akong bagong pinag-aaralan. So, kung gusto niyo po ring anong pangalan na to? Kung gusto niyo pong sumabay sa akin na matutunan to, pwede rin po magtanong-tanong lang din po kayo. Pero ito po is yung kung gaano kaimportante yung kung gaano kaimportante yung pagpapatoka or pagpapakain sa mga kalapati ng tama, which is yung right grains, yung tamang grains, tamang klase ng patoka na binibigay mo sa mga breeders mo, sa mga flyers mo, tapos yung quality nung patoka na binibigay mo po, and then yung dami, kung gaano po ba dapat karami or gaano kaunti yung dapat na pinapatoka mo sa yung mga alaga. So ito po, bali, let's see, 3 pages, 3 pages po to na pinag-aaralan ko, which is ngayon, the art of feeding is the key of winning races. Yeah, there you go, brother. So I'm on that part now. So what I was doing was, I feed my bird once a day. Breeders, flyers, but the difference on me feeding once a day is, I don't put this much of feed for like 10 birds. What I do is I actually I find, which is, what is that? So I got this cup, old tuna cup, can actually. So this can for one day, this should be enough for on my breeders that it's stuck. I'm not breeding it, I'm not doing anything with them, but they're just relaxing. This should be good for 5 to 6 birds on daily basis, because I don't want them to get too big, too fat, but at the same time I don't want them to lose weight. I don't want them to be too skinny. I don't want them to be malnourished.
I don't want that to happen to them. So this 1 cup is good for 5 to 6 birds a day, which is, it looks small, but this it's actually pretty big. But flyers, uh, my young birds flyers, this is only good for 3 bird, because so the difference on my breeders, when I'm not breeding them, they don't have babies, they don't have egg, they're just stock, and they're just resting now, they're not flying, they're not loft flying, they're not racing, they're not doing anything to burn their muscles, their fats, way faster than it should, unlike the flyers. Because the flyers will have exercise all the time, they'll have flying time all the time, so it's like every day they're flying, they're exercising. So those are the one that I need to make sure they eat plenty of food, but at the same time I'm not overfeeding them, so they don't get too big, they don't get too heavy. In every races too. There you go. So there you go. So you and I are pretty much on the same page. I just probably got a little ahead than you because you just started racing, and I've been racing for like 6 years now or 7. But yeah, it's pretty much you and I are in the same. The thing that I learn in here is feed your bird at least 6 kind of seeds or grains. No, seeds, I think, because grains is different. Okay, let's see. I'm gonna read it. During the race season, the main function of food is to provide the fuel for flying. Our common aim is to provide the racing pigeon with the best fuel for race day. To do this consistently, we must have a good understanding of the food itself. The following paragraphs will introduce you to the science or theory of feeding, but racing success, you must also become expert at the practice or art of feeding. Only practice and observation can teach you the art of feeding, but hopefully the methods of feeding described here can help you find the pathway to feeding success. We can only begin the art of good feeding when both the quality of the food is guaranteed and the flock is healthy. So I guess to be able to say that our birds are good, is gonna start doing good, is before we buy or we get type a food or a feed for them, we gotta have to make sure the quality is in a good way. And good morning, partners. And then obviously having a healthy pigeons, which is we're gonna have to what do you call this, like we're gonna have to clean them inside and out. We're gonna have to make sure we give them proper vitamins and probiotic and other supplement, except the food itself. Going 3 years, I still have a lot of feeds to eat itself. English pala, wala po bang subtitle, boss and partners? So, let's see. Oh, and eto po mga kalapatids, eto pala yung isang tinitignan ko. Kaya ko po pinrint to. Send me a copy of that, brother. Sure, I will. Kaya ko po pala pinrint to dahil meron akong isang nakitang importante dito sa anong tawag dito? Sa binabasa ko pong to. So ang sabi dito is we can only begin the art of good feeding when both the quality of the food is guaranteed and the flock is healthy. A healthy bowel of required before we can test our feeding system.
because an unhealthy bowel fails to deliver the fuel of good grain to the pigeon's bowel. So, kunyari, yung pong mga butil, yung mga pinapatuka po natin, may bukbok, yung may kuto, hindi po maganda sa ibon. Dahil po, imbis na nakukuha ng ibon yung supplements ng seed na kinakain nila, is nauunahan na sila ng mga kuto or kung ano man po yung nasa kasama ng patuka. And ang nagiging malaking problema po pagka naumpisahan natin pakainin yung ating mga alaga ng hindi magagandang patuka is eto po. Nagkakaroon sila ng disease, which is yun daw pong E. coli, coccidiosis, worm, and wet canker. Yun po yung apat: E. coli, coccidiosis, worm, at wet canker. So, yun po yung mga disease na maaring makuha ng mga ibon na hindi po nakakakain ng tama at masustansyang patuka. Kaya po sa pag kukuha ka po ng mga pampatuka sa mga ibon, siguraduhin na po nating maayos. Hindi po natin kailangan ng sobrang mahal na patuka. Ang kailangan lang po natin is yung tamang patuka, yung malinis na patuka, yung ano po ba tawag dito? Kumbaga, yung ano po bang ano sa atin sa ano yun, sa Tagalog? Basta yung malinis po na patuka. Hindi mo po kailangan ng sobrang mahal na patuka. Ang kailangan mo lang po is yung malinis at tamang halo. Yun. Tamang mixture ng patuka. Kasi nga po, yung apat na disease na yun, yun ang pinaka ayaw mong makuha kaagad ng ibon mo. Lalo na yung mga inakay. E. coli, coccidiosis, worm, at wet canker. Ayun, no? Good evening po, Sir Ken. My goodness, it's such a beautiful day. Kamusta na, brother? Ayun, okay naman po, Sir Ken. Ito, nagbabasa ng parang pigeon book na pinag-aaralan ko. Sinishare ko na rin sa mga viewers. Makinis. And good day, boss. Present from Dasma, Cavite. Ayun, idol, maraming salamat po. So, ayun nga po, by using the best quality grain and with a healthy race team, the fancier can now think about a racing mix appropriate for his particular family of birds and training methods. The mix chosen must provide a good balance of protein, amino acid, and for this to be achieved, at least 8 different grains must be used. So, para daw po makuha mo yung tamang mixture na maganda yung balance ng protein, amino acid, is at least meron ka pong 8 magkakaibang grains, yung butil ng patoka. Tama po ba? Boss Basti Escudero, mega love shoutout, sabi po ni Adol DP. So, ayun nga po, different grains must be used. After this balance is achieved, the energy content of the mix becomes the most important part of successful feeding. So, ayun po, ayun yung pinaka-main part ng kailangan mong matuto kung gaano karami dapat ang binibigay mo sa bawat ibon na hawak mo or inaalagaan mo. At saka kailangan mo rin pong matuto na kumilates. Tama po ba? Kumilates ng seeds or ng feed na ibibigay mo po sa mga ibon mo. Back to work. Sumilip lang, sir. Swing ship ako. Keep up. Salamat po, Sir Ken. And ingat dyan. Partners, Eric Rosol, mega loud chat out morning, sabi ni Adol DP.
Mega love shoutout po, Idol DP World Love TV. So, ayun nga po. So, yun yung mga ideas ng kung bakit isa sa mga importante sa atin na pigeon fancier na kumakarera, nagbe-breed ng mga alaga nating kalapate is kailangan po nating bigyan importansya ang pagpapatuka. Kailangan po nating matuto ng self-control din sa pagpapatuka. And ayan po yung book na pinuntahan ko para mahanap yung yung tamang yung tamang idea kung paano po siya kung paano ka po matututo sa pag ng feeding ng pagpapatuka sa mga kalapate. Maraming salamat watching from Aklan. Ayun, maraming salamat po Sir Shin Vlogs. Quality, not branded. I tried Bersilaga feeds this year. It's a good feeds and very clean, but I think it's too heavy mix in a sense of too much variety of seeds and grains. There you go. I never tried Bersilaga, brother. It's because what I think about on Bersilaga. Well, I'm not against on Bersilaga. I'm not against on big company that sells seeds and stuff, But for me, I think what you buy on those big company that sells seeds to us is their brand, not their feed. It's for me. I think that's pretty much it. And throwing like one or two kind that they can put on their feed, that small timer pigeon feed mixer guy that sells their own feed can't do. It actually kind of help them out more too. Like me, I don't buy Bersilaga feed because I know a guy that mix their own feed, and then at the same time they mix plenty enough to be able to sell like 200 bags of feed to close clubs that really to a club that's really close to them that would want to buy some feed from them for a cheap price, which is it's not too cheap too either. It's $25 a bag. A 50-pound bag is $25, so it's not cheap. So if a guy is mixing their food or their feed for their bird, they're not really trying to like screw you up. They're just trying to make a little bit of money, so they can survive having pigeons, and then at the same time staying in the club. Mine, Daddy B. Pasa Boss Francis sa GC para screenshot. Sige po, Boss Escudero. Ligo shout out, Daddy B. Morning, Boss. Good morning po, Boss Freddy. Kamusta po, Boss M? Okay naman po, Sir Alexander. Mega love shout out, Boss Esco. Yahoo. Ayun, Daddy B. Daddy B na natulungan niyo po yung yung lumubog yung tricycle doon sa gilid ng ano po ba tawag doon? Basta nakita ko po yung video ni Katatay. Tinutulak niya yung tricycle. Morning Audience TV Daddy B. Mega love shout out, sabi ni Idol Baste. Hello DP World Love TV, sabi ni Brother Eric. Tama, boses ko. Paunahan tayo gumulong gamit ang verse nilaga.
Magandang umaga sa lahat. Magandang gabi, Boss M. Magandang umaga po, Boss Jeremy. Yeah, I want to pre-mix my feeds, but the thing, I don't have to place to store 650 pound of bags. Oh. You know those like 35 pound garbage can? Like 35 pound garbage can. Uh each garbage can that's 35 35 gallon, my bad. You can put like 3 bags on each one of them, so if you can buy like three cheap garbage can, 35 gallon garbage can, you can do mix really easy of your 650 pound bag of feed. Tol Baste, mega love shoutout idol. Ayun po. Sabi po ni Daddy B. So, ayun. And, yeah, there you go, brother. So, that's the part that I'm learning, which is, you know what? I have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So I have 10 stuff of pigeon ideas, systems that I printed for myself, at the same time is for you guys, my friends, and whoever wants to learn about raising pigeons too. But I printed this is so, you know, if somebody asks me a certain question, at least I have a really good answer that I can actually give to them. Tol Baste, mega love shoutout idol. Tamsak. Maraming salamat po. Lester Ombrog Blog. Pwede mag-Tagalog nosebleed ako ba? Opo. And Idol Baste. Ito po. And Daddy B. Boss Escudero. Ito po yung isang yung loft design ventilation, yung pong ventilation ng loft. Ito po pinrint ko to, and pigeon loft ventilation. Ito po pinrint ko to, Daddy B, kasi alam ko gagawa ka ng bagong loft. Kay Idol Baste, napansin ko po nung una, maganda po yung gawa ng loft mo, Idol Baste. Wala pong problema doon. Maliban na lang nung nag-umpisang umulan, nung nag-umpisang mag-uulan ng marami. I'm reading a book too about feeding. I will send it to you. Oh, cool. Thank you, brother. Go ahead, brother Tagalog. I will just listen. LOL. Well, the problem is I'm gonna be reading in English too, so it's gonna like, I had to like read it and then I guess try to translate it in Tagalog. So, ito po, Daddy B, Idol Baste, Boss Escudero, and kung sino pa po yung yung gustong malaman kung ano po yung yung important part ng pagkakaroon ng ventilation, but at the same time hindi po ganun kasama yung bato or yung pasok ng hangin sa loob ng loft. So even if one whole side of your loft was open, you would not have a good ventilation. So, ang sinasabi po, tama Boss M, salamat sa comment. Di pa namin na
tatakloban ni tatay, isang side pa lang, wala kasi ventilation. So ito po Idol Baste. Ito po yung ano, yun nga yung dahilan kasi pinapanood ko po kayo, pinapanood ko yung love mo, pinapanood kita. Tapos syempre kay Daddy B, nakakausap ko si Daddy B. Tapos si Boses ko. Nakakausap ko rin si Boses ko paminsan-minsan. And then napapansin ko po yung love. Kasi kaya ko po pinrint to. Tapos kaya ko po para mas maganda yung paliwanag ko sa inyo is para po hindi pa lumala yung magiging problema natin ma'am sa in the future. Yun Boss Francis, habang wala pa akong love para may idea kami na newbie. So ito po, even if one whole side of your loft was open, you would not have a good ventilation. So ang sinasabi po rito, kahit na yung buong harapan po ng loft mo, sabihin na natin is screen, ano na yun, steel matting. Sinasabi po, kahit yung buong harap or yung buong side, pasensya na po yung buong harap or buong side or buong likod ng loft mo is screen or steel matting, hindi po masasabing good ventilation yon. So ang tawag po doon is drop, which is yung ang nangyayari lang po doon is yung hangin pumapasok lang sa loob, wala siyang nilalabasan. Yung hangin po, bato lang ng bato sa loob ng loft, wala na po siyang nilalabasan. And pagka yun daw po ang nangyari, yung ibon mo more than likely magkakaroon ng sakit. Magkakaroon po siya ng sakit. And then ang sabi po is katulad po nito, itong loft ko na to. Napapansin ko po itong karamihan sa Pinas. Loft, itong cage. So kita nyo po itong cage na to. Maliit siya, box cage. Napapansin nyo po yan sa Pinas karamihan. Yung mga small fancier, kumbaga na sinasabi natin. Yung buong loft po nila is buong screen. Halos wala nang harang yung loft, kundi ang nagiging na lang po is yung B-perch. Tapos kadalasan pa po ginagamit ng iba is B-perch. So hindi po maganda yan kung sa labas ng shed ko or sa labas nakatayo yung loft nyo na purong screen, purong steel matting. So yung drop po na nasabi is yun yung parang hamog sa atin na yung basang hangin po sa gabi. So hindi po maganda sa mga ibon yun, and then magkakaroon nga po sila ng sakit. How do you have good ventilation and yet not have drops blowing on the birds? So yun po, paano ka daw po magkakaroon ng magandang ventilation sa loob ng loft pero hindi ka magkakaroon ng drop, or which is yung nga pong hangin na direktang pumapasok sa loob ng loft na bumabato sa kalapate. So yun po yung sinasabi nila. And excuse me po. Paano ba yun to? So ayan, ito po yung sa baba ang maganda. Yung sa taas, yun po yung hindi tama. So kasi po ito, babasahin ko rin po yung isa. Ang sabi po dito, dahil nga po ang ibon is parang tayo, mga parang tao. Na humihinga sila or nilalabas nila, ini-exhale nila is carbon dioxide, which is hindi po maganda sa katawan ng tao at ng mga ibon. And then at the same time, meron po sila yung droppings, which is yung mga
poops nila na may ammonia. And yun nga po, ako po, laging marumi yung loft ko. Pero bago ko po hinayaang maging marumi yung loft ko, is minimake sure ko maganda yung pasok ng hangin at labas ng hangin sa loob ng loft, circulation. And then at the same time, yung droppings po, yung poops sa loob ng loft ko is tuyo. Hindi po siya yung buo-buo na hindi po siya natutuyo sa flooring. Kasi nga po, ang ibon kailangan lumanghap, mag-inhale ng oxygen, tapos inilalabas carbon dioxide. Kasi nga po, yun ang kailangan nila. These wrappings contains ammonia. In large quantity, ammonia will burn the linings of your nose and lungs. So, isa pong sinasabi dito is para daw, kung hindi nyo po alam kung may ammonia or wala yung loob ng loft nyo, pag pumasok po kayo sa loob ng loft, subukan nyo pong mag-inhale, and then pagka medyo parang sting, ano po bang tawag sa Tagalog nun? Yung parang masangsang po yung amoy sa loob ng loft. Yung malalaman mo naman po, yung parang iba yung amoy sa loob ng loft. Yun po yung isang you're live. What happened? Am I doing good? Naka-live pa rin po ba? Watching po. Maraming salamat po. You have to have a good flow. Yeah. One thing you can tell if your loft has proper ventilation, does not matter it open or close, is when it's dry and doesn't smell like it, you can stay inside comfortable. Yep, there you go. Tama po, Boss M. Ammonia essence is due to decomposition of droppings and other ways in your loft, which is very harmful. So, ayun po, and si Brother Eric, pinalawanag din po niya, and then andun din po si Boss Jeremy. So, ayun, maraming salamat po. Thank you, brother. So, yun nga po, ayun po yung sinasabi ko. So, yung part na yun po yung sinasabi kong closed loft. Siya po yung buong loft, parang box siya na puros, ang diding is plywood, ano pa ba, yung mga yero, yun po yung yung buong loft. Kumbaga yung sahig is plywood, yung diding, four sides wall is plywood, tapos yung bubong solid din po na yero. Yun po yung first part ng hindi pagkakaroon ng magandang ventilation. So, yung second part po ng ventilation, pagkakaroon ng hindi magandang ventilation is sinasabi ko po ito ng tama, is yung katulad nga po ng sinasabi ko, ito, yung pagka nasa labas ng bahay or nasa labas yung loft mo na puros wire lang. So, ang ano naman po dyan, ang kahibaan naman po nila is yung ibon, hindi siya too healthy kasi po hindi na nakaka-relax yung ibon. Kumbaga parang tayo po, pag natulog ka sa loob ng kwarto, maganda po yung tulog mo, maganda yung pahinga mo, relax ka. Pero pagka natulog ka naman po sa shed, or yung pong yung waiting shed sa labas, yung kung sa labas ka po natulog, yung walang harang, yung hangin direct na bumabato sa'yo, maingay, lahat na lang po, kumbaga lahat ng pwedeng ikagising mo is nandoon, doon din po tumatama yung hindi kagandahan ng health ng ibon. So let's see, the carbon dioxide and ammonia have to go. If they don't,
your pigeon will not perform their best. So, ayun nga po, kapag ka ang lagi nilang nilalanghap is yung carbon dioxide, which is yung hininga nila na na-stuck sa loob ng loft dahil nga po hindi nakakalabas sa loft, plus yung ammonia, hindi po healthy yung ibon. Hindi nila kayang ibigay yung very best nila sa paglipad, lalo na sa mga sinasabi nating mga derby, mga race. And then most fancier do not understand what good ventilation is. They feel that a window or two will take care of their needs. It is true that a window or two helps. In fact, the window are necessary. But their main purpose to the window should be to allow light to enter the loft. When the weather is nasty, those windows should be closed. So, ayun po, ito yung part na pwede ka maglagay ng bintana sa loob ng loft. Kaya po meron yung iba, lalo na dito sa amin, meron sila yung screen door tapos closed door. Yung iba po merong ganon. Kasi nga po, siguro most of fancier naman na medyo matagal nang nag-aalaga or yung may mga konting kaalaman na sa ibon is yung mga ibon po natin, yung mga kalapati natin, kailangan nila ng vitamin C. Yung sunlight nga po. At saka vitamin D. Which is kung tama po ko yung vitamin D, not too much kasi po na-produce ng ibon sa sarili nila yon. But vitamin C is more important sa kanila kasi nga po nakukuha nila sa araw. Kung tama po ako ng alala. Pwede pong maging baliktad. What more? So yun nga po, yung bintana dapat pwede mong buksan para makapasok yung araw, yung sikat ng araw sa loob ng loft para matuyo yung flooring para makahagap ng vitamins yung mga ibon mo galing sa sikat ng araw, which is pinaka importante sa mga ibon. Yun po. Kaya po pagka tag-ulan, mapapansin nyo po yung mga ibon na hindi masyadong nakakakuha ng sikat ng araw or nakaka-absorb ng sikat ng araw, medyo matamlay po sila ng konti. Put a electric fan in front of your face, see if you can rest. Yeah, that's right, brother. Tawag dun, Boss M, bugbog sa hangin. Nahanginan. Oh no, naanggihan ka pa. Ayan, airflow. Cold airflow low compared to hot airflow. Upward, having a ventilation for cold air to go in and the hot air to go out. Promotes a healthy cycle of air inside the loft. Ayun po, Boss Jeremy. Kailangan may ventilation. And maraming salamat po, Kuya Erwin. Paano saglit po pasensya na po, hindi ako add moderator. There you go. And Kuya Erwin, meron ka na po. One more. Let's see. Eric, that's a very simple yet very effective to understand about drop. There you go. Especially in the Philippines, constant strong wind blew, especially at night. Ayun po. So, ayun pa. And si Boss Jeremy sa si Brother Eric, which is, I really appreciate what you guys put in a comment in there to help me out explain better. And hopefully more of the viewers will understand why I'm trying to force them to understand how important the ventilation inside their loft, because it's not hard to it's not hard to overventilate your loft, but it's too hard to overventilate your loft. So it's kind of that way. But
the part is you gotta had to know how your loft should be to have the perfect ventilation. Mahilig din ako, Lods, sa kalapate. Ayun, Kuya Erwin, ayun po. Ayun, meron po akong mga ibon dito. And then, ito nga po, Kuya Erwin, yung pinaka-main content ko is yung pagkakalapate. So, there you go. So, ayun po. Do we need anything from Walmart? Walmart? Yeah. What? What are you getting in Walmart? Mom told me to ask. You can say hi. Hi. Wait, is she getting something from Walmart? Yeah. I don't know. I'm not hungry. Oh, Did you like- eat yet? Yeah, we had pizza. Did you want guys some? have pizza? No. Hi. I don't want pizza. Oh look. He said hi. You want to tell them your name? I am Jason. What up, dude? Okay, thank you. Well, I don't need anything. Thank you though. Okay. Bye. Where's that man? He said you're handsome and you're white. Okay. Bye. So, ayun nga po. Barbecue chicken pizza, please. There you go. Yeah, I don't know what kind of pizza they had, but we're having pizza for dinner, I guess. Hallmark to get Christmas cards. Oh, you know, Boss Jeremy. So, ayun, yun po yung main reason ko kung bakit para po sa akin kung bakit ko po pinupush yung proper loft. Kasi hindi mo po kailangan ng mahal, expensive loft. Hindi mo po kailangan ng magara or bongga or what do you call that? Like fancy looking loft. Hindi mo po kailangan ng mamahaling mga materyales na kinakabit sa loob ng loft or sa loft. But ang kailangan mo po is yung tama, yung proper design ng loft. Like me, kunyari po ako, ayan, sa Pinas, maraming gumagamit ng kawayan, maraming gumagamit ng yero, ano pa ba, yung tagpi-tagpi, wala pong masama ron. Ang kailangan po is yung tama ang gagawin mo sa loft. Hindi mo po kailangan mahiya kung yung loft mo is tagpi-tagpi. Hindi mo po kailangan mahiya kung yung loft mo is gawa sa kawayan, gawa sa yero na luma. Ang kailangan mo lang po is yung tama, yung ginawa mo sa loft para sa mga alaga mong kalapate. Which is, yun po yung parang pinupush ko sa sarili ko na ibigay sa inyong mga nagkakalapate, lalo na po sa Pinas, dahil po nga ang dami kong nakikitang yung gumagastos ng napakalaking pera para po makagawa ng loft. Tapos pag nakita mo po yung loft, hindi po siya proper loft, hindi po siya tama na dapat na gamit mo as a pigeon loft para sa mga racers, para sa mga breeders mo. Scrap pwede din. Ayun, opo boss. Boss Darrell, you know, MLSO Kalapate in aesthetic versus functionality. There you go. Shout out brother Kalapati sa langit, Kalapatids, support and subscribe. Maraming salamat po Boss Darrell. Ayan, pa-support po si Kalapati sa langit, Kalapatids. Ayun no. May mga kalapati ka po ba ngayon, Kuya Erwin? I might sound know everything, but I'm also still learning. Princess M knows because I always ask 100 questions to him, brother. Yung simpleng factor, Boss M, siguro yung idea ng aviary na open sa umaga and there
is a way na masaras or may harang between aviary and perch. So, ayun po, yun sinabi mo po, Boss Jeremy. So, para sa akin po, ang tamang aviary is yung talagang may harang, which is yung harang dapat solid, hindi po siya screen, hindi siya steel matting, yung in between ng rooms at saka ng aviary. Kasi nga po, ayaw mo talaga yung direct airflow na pumapasok sa loob ng loft. Yun po yung pinakaayaw mo talaga doon. Kaya pansinin niyo po sabihin ko na yun, yung pinapagawa nating loft kay Partners Loft. Kaya po kinokontrol namin yung kinakabit doon sa loft na yon dahil nga po total kaya naman nating pagplanuhan ng mas mabuti, ng mas maayos, para po hindi na tayo magkaroon ng problema in the future, pagdating sa ventilation, pagdating sa proper loft cycle. Pwede na po natin gawin ngayon kaagad. Ang hirap mag-explain, mga boss. Hirap mag-explain and magpaliwanag, magbasa. So yun nga po, so para sa akin lang po is gusto kong makatulong sa inyo, lalo na sa yung mga fancier sa Pinas na yung alam po natin na hindi naman kayang gumastos ng malaki para magkaroon ng magandang loft, which is wag po yun ang sanayin natin sa sarili natin. Wag po nating sasanayin yung sarili natin na kailangan natin gumastos ng napakalaking pera para magkaroon ng magandang loft. Ang kailangan po natin is gumastos ng tama para sa tamang loft. Yun yung pinaka main reason ko kung bakit pabalik-balik ako dito sa loft na to. Yung loft ideas, yung ventilation design, yung loft accessories, kung ano po ba dapat yung mas magandang nasa loob ng loft. Yun po. Kasi kumbaga aanuhin mo pa po yung napakamahal, napakagaling na ibon kung yung loft mo naman po is hindi tama sa para sa ibon mo. Hindi rin po makakapagbigay ng 100% or kahit sabihin na natin 90% lang ng lakas ng ibon. Hindi po niya may bibigay sa iyon. Kaya kailangan po natin is 100% tama sa ibon, and then at the same time is at least 90 to 100% tama sa loft para po mas maganda. Mahalaga kahit di maganda yung loft, mahalaga yung trapdoor at laman ng loft mo. Eric, continuous learning is part of growing and being successful, and constant thing in this world is change, and to adapt to this change is to have knowledge and asking questions and being open-minded. There you go. Ayun. There you go, brother. Boss Jeremy is giving you some good ideas, and that's the part that I'm gonna say. Don't be afraid to ask questions. Idol, bakit dito sa Pinas may mga mandaraya sa race, kinukuha nila yung sticker dyan ba? Idol, may dayaan din. So dito po sa amin wala. Mahirap, hindi po sila basta-basta makakadaya dito sa amin. Dahil po unang-una ginagamit namin is electric ring, yung chip ring po na sinasabi, which is where did I put my pants?
So ito, papakita ko po yung buong setup ng clocking ko. So una is kailangan po to yung pinaka power supply. Ito po yon, power supply. And then ito po, tawag po namin dito is module, which is ito po yung brain, ito po yung utak ng clocking system namin. Kasi po, dito naka-reserve, dito nakalagay lahat ng information, kada isang ibon, yung name, year, ring names, ano pa ba? Basta lahat po ng impormasyon galing sa ibon, bawat isang ibon na hawak mo na pinangkakarera is nandito po. Ito po yung pinaka-brain. And then, ito po yung pad. Pasensya na po, marami. Ito po yung tinatawag naming antenna, which is pad. Antenna nga po siya. Ito po yung ilalagay mo sa harapan ng trapdoor. So kung yung trapdoor mo po nandito, yung ibon kundi papasok dito o papasok po roon. Basta po yung ibon dumaan sa taktok neto is mag-stop po yung clock. Yun po yung clocking system namin. And then last part, yung ring. Ito po yung chip ring namin. Ito po yung ring na ginagamit namin, which is dito po meron siyang parang chip na kung saan naka-record yung ibon na mismong pinaglagyan nito, which is ito po yung nagsisilbing parang utak sa kada isang ibon. So ang nakalagay po rito is kunyari yung ibon is hen, 2019, tapos blue check, tapos yung ring number at saka yung club name. So dito po nakalagay yon, bawat isang ibon. Ito po yung pinaka parang birth certificate ng ibon. So ayan po siya. So mahirap po, and then hindi mo siya pwedeng i-duplicate. Kunyari sa isang ibon dalawa na ito, hindi po pwede. Kaya ayun po, yan ang clocking system namin dito, kaya mahirap dayain. At saka po pagka loading day namin, loading night, ang ginagawa po namin is ako yung mangunguha ng sarili yung ibon galing sa basket ko, and then iaabot ko sa club member or sa club president yung ibon, tapos i-scan niya po sa club antenna para po mag-record as a racer, para po counted siya as a flyer dun sa susunod na araw kung saan sila pakakawalan. Yeah, true, Eric. But people want to make money, can find way to do it. Question is free, so thus learning. Which mean values mo as an individual. Yes, maraming way para makapandaya sa sistema sa Pinas. But people, salamat sa info. The root of cheating is because money is involved. There you go, brother. Yeah, true, Eric. And we are so lucky to have answer like Boss M that gives time to share his expertise. Ayos, dyan lang ako mag-race. Wala pala dyan, Mandaraya Idol. Hirap kasi manalo pag meron mga Mandaraya. Ayun, microchip nilalagyan boss Francis. Botin, haha, lock mo. Philippines have it so, Boss M, kaya lang medyo mahal, kaya di kaya ng mga small club. May RCS na ngayon sa Pinas na nagsisimulang gamitin ng ibang club. Well, para sa akin lang po, Boss Jeremy, hindi mo naman po kailangan ng ganito, ng mamahaling clocking system. Small answer lang po para sa akin. Let's say sa buong club, yung club station, loading station nyo po, di ba po may oras-oras naman kada pansier kung anong oras sila pumupunta doon sa club. Let's say 7 o'clock ng gabi.
10 grupo ng fancier yung pupunta para mag-clock ng ibon nila. Di ba po pwedeng yung club pag-usapan, kunyari, meron tayong 2 dedicated guy na magkakarga lang sa loob ng crate, ng club crate natin. Which is, kunyari, ako po, saka ikaw, Boss Jeremy, dalawa tayo, dedicated na taga-karga ng ibon sa club crate. Wala pong ibang hahawak ng ibon, kundi mismong ako lang, saka ikaw, bago pumasok sa loob ng club crate. Kumbaga, wala na pong ibang hahawak doon. Kahit yung may-ari pa, may sabihin kung ano-ano. Pero, ang kailangan lang po is yung trust doon sa dedicated guy, sa tao na yon. At saka yung talagang, ano po bang tawag doon? Yung walang kinakampihan, kumbaga. Di ba po pwede naman yung Boss Jeremy, kunyari, yun nga, club president. Siya yung, tsaka yung club secretary. Silang dalawa lang yung pwedeng abutan nung may-ari nung ibon na lalagyan ng sticker, tapos didiretso sa club crate para yung sticker is 100% sure na nandun sa loob, na nandun sa singsing ng kalapate na pumasok sa loob ng club crate. Tapos kung sakaling yung club president na yun, saka yung club secretary na yun, may ibon din na kinakarga, pwede silang kumuha ng 2 tao na yung buong club is pinagkakatiwalaan yung 2 tao na yon, na aabutan din nila ng ibon para lagyan ng sticker yung ibon, tapos ilalagay sa club crate. Di ba po, simple answer dun sa mga ganon. Pero syempre, iba-ibang opinion. Merong magsasabing, paano mo masasabing pwedeng pagkatiwalaan talaga tong tao na to na hindi dadayain yung ano. Kasi ganun lang po. Pero yun po yung isang answer ko doon sa mga club na nakikita ko po na sinasabi. May mga video pang napapanood po ako na, bakit ito wala nang sticker nasa loob ng club crate? Kasi nga po, naglagay tayo ng sticker, pero yung nagkarga ng ibon dun sa club crate is yung may-ari mismo nung kalapate. Di ba po pwedeng ako yung mangunguha ng ibon dun sa basket ko, sa training box ko, tapos iaabot ko sa ibang tao na pwedeng pagkatiwalaan, na papakita sa akin, nilagay yung sticker, tapos iaabot sa akin yung isang sticker na para dapat sa akin, tapos didiretso sa club crate. Di ba po? Pwede naman po siguro yun, di ba, Boss Jeremy? Minus gastos pa sa malaking clock. Shoot, natambakan na ako ng comment. Pasensya na po. May RCS na ngayon sa Pinas. Habang tumatagal ka sa pag-iibon, dapat gumagaling ka din sa pakikipagkapwa. Kahit na nanalo ka, simple lang at huwag magyabang. But extra chip ring costs 100 pesos, which is another burden sa mga maliliit na boss. Putinsan sa Bulacan, marami naman club dyan na maganda paglaruan, walang nandayan. Minsan kasi nasa coordinator na ang problema, kasi normal arrangement, may tagalista, may tagalagay sa crates, pero ang problema minsan core na. Pinakamura chip. Maraming salamat po, Master. Chip na i-clock 3,500 dito sa Pinas, brother. Tama po, Boss M. Good suggestion. Problem kasi minsan Petix mode, ibang core. Ayan. Fresh shout out naman sa asawa ko, nanonood kami ngayon. Shout out po kay Mrs. Janine. Ayan, ni Sir Yoboy RD. DP World, nagkarga kahapon CHPR, brother. Kaso Boss Francis, minsan kasabot pa yung
pakarga sa dami ng loading station para mas lumapit sa mga nag-iibon. Ang nagiging problema is yung mga coordinator. Boss M, klase muna. Sige po, Boss Jeremy, salamat. Tama, Boss Salasibar, video muna. Ayun, pasensya na po. Pero yun nga, syempre, mahirap kontrahin yung mga ibang tao na syempre, yung iba naniniwala sa ganitong paraan, ganyang paraan is mas madali, kumbaga. Pero yun nga po, so ayun yung isang ano ko pa po, napapansin ko rin sa Pinas. And tapos na po ba ako dun sa loft? Okay, so kung tapos na po ako sa loft, sa last part po ng loft is yun nga pong hot air tumas po dahil mas magaan siya kaysa sa cold air. Oxygen is mas mabigat, kaya po ang oxygen is nanggagaling sa baba pataas dahil po habang tumatagal, lalo na sa loob ng loft, is nagiging carbon dioxide siya imbes na stay on oxygen. So madalit sabi po, oxygen is yung dapat na nalalanghap ng ibon, and then carbon dioxide is yung nilalabas ng ibon sa hininga para po mapanatili na healthy ang mga ibon. So there you go. One topic done, which is isa nga po yan sa mga gusto kong tutukan sa mga fancier, lalo na sa mga nasa Pinas, dahil nga po maraming ang nagsasabi na wala silang pera na panggastos, hindi nila alam kung ano po bang kailangan nilang gawin para magkaroon ng magandang loft, which is magandang loft, maganda sa paningin, pero kung hindi naman po tama, hindi maganda sa ibon. Brother, can you give me advice how to give medication pauwi ng ibon galing race like 500 km distance? So, Boss Daryl, so ang ginagawa ko po pag 500 km na, so sabihin natin yung ibon ko umuwi sa oras, hindi ko po binibigyan ng gamot, which is hindi ko po sinasabing wag mong bigyan ng gamot. Sa akin po ito yung una, sa akin po muna, kung ano yung ginagawa ko. 500 km nasa 300 miles namin dito yan. Pag umuwi yung ibon ko po ng nasa oras during ng race day ng 500 km, hindi po ako nagbibigay ng gamot. Ang binibigay ko po is yung vitamins, electrolytes, at saka probiotic. Yun po yung main supplement na binibigay ko sa mga sa mga ibon ko na nanggagaling sa tubig. Hinahalo ko po sa tubig. Mega love shoutout po, Boss Irek. Ayun. Ayos, Boss M, dami natututunan. Opo, Idol Baste. Ayun, kasi nga po isa ka rin. Siyempre, kaibigan, isang true fancier, si Idol Baste. Kaya, ayan, sinusubukan kong makatulong, but at the same time, ayoko pong makaapak ng ibang taong gustong tumulong sa inyo. Nagbibigay lang po ako ng ideas na pwede nyong sundan. So, yun nga, vitamins, electrolytes, probiotics sa inumin, and then regular na patoka lang ang binibigay ko sa mga ibon ko pagka galing sa ganyang karera. And then sa Pinas, kadalasan pagka ganyang distance na is 2-day truck shipping. Kumbaga 2 araw or 2 gabi sila sa truck bago release day.
Kadalasan po sa shipping crate pa lang or sa club crate pa lang, maaari nang makapulot ng hindi maganda, ng viruses, ng disease, bad bacteria, yung mga ibon, bago paliparin. So, the day na nakauwi po sila, ang gawin mo po, palakasin mo po muna yung ibon. Sabihin natin, kung kaya mo pong suportahan yun nga, vitamins, electrolytes, and probiotic. And then the next day, yung pong sumunod na araw na umuwi sila, saka ka po magbigay ng panglinis sa loob ng katawan. Kung pangpurga, magbigay ka po ng pangpurga. Yung 4-in-1 medication, cancer medication, kahit na ano pong gamot na pwede mong ibigay. But in the very next day na dumating sila, tapos ang gagawin mo po ron, imbes na susundan mo yung ano na po bang tawag dito, yung guidance kung paano gamitin yung gamot na yon, ang gagawin mo po, dodoblehin mo yung dose nung gamot na ibibigay mo dun sa ibon. Po, malamang baka may mag-react sa inyo, marami mag-react na sasabihin, ba't dodoblehin yung doses ng gamot? Papatayin mo yung ibon. Actually, no. Dodoblehin mo po yung dosage to make it effect, para tumalab ka agad yung gamot. Dahil hindi mo gagawing doble yung dosage ng gamot yung sa buong linggo, kundi doble yung dosage ng gamot yun lang sa araw, yung sumunod na araw na dumating yung mga ibon. Yun lang po, hindi mo na kailangan hindi mo na kailangan gawin ulit sa susunod na araw, kundi yung isang araw lang po na yun, yung isang araw na pagitan. Kasi nga po gusto mong tumalab ka agad yung gamot at gusto mong malinis ka agad yung loob ng katawan ng ibon. So, yun po yung explanation ko, Boss Darrell. Pero kailangan ka pa rin mag-ingat kung paano mo po gagamitin. Ano pa to ka, brother? Breeder's mix lang po ginagamit ko talaga, Boss Darrell. The other way to test your loft ventilation is to light up katol, mosquito repellent. The smoke should rise up, straight line up. Yep. Like tissue paper, paper towels, any paper that, smoke should go up, not like this. There you go. MLSO Kuya Irex Sanchez, sabi ni Idol Bastek, ganda ng topic, Boss M, still here. Nakikinig lang habang may pinagkakabalaan. Salamat sa sharing, Boss M. Opo, Daddy B, cleansing for the next day. Ayun, opo, Boss Darrell. Mega love shoutout Tol Baste, mega love shoutout Daddy B, ligo shoutout Boss Irek, musta na Daddy B, Boss Irek, mega love shoutout Tol Sko. Ayun. So nakahabol ulit sa comments. So yun nga po. So ang nasaan ako doon sa question ni Boss Darrell. So marami kang pwedeng gawin na tama, kasi lahat naman po ng gagawin mo, Boss Darrell, is tama. Ang problema lang is hindi siya naka-arrange, hindi siya naka-tugma doon sa dapat na ginagawa mo. So, kumbaga, right and wrong yung ginawa mo nung una. Pero, syempre, kailangan mo pa rin malaman. Kunyari, yung iba sinasabi, bakit ka magbibigay ng probiotic ngayong araw kung kinabukasan is papatayin mo rin naman yung good bacteria na manggagaling sa probiotic dahil magbibigay ka ng gamot. So, eto po yun. Dahil gusto mo po munang makarecover yung mga kalapati mo bago ka magbigay ng additional stress sa kanila, lalo na sa katawan nila, dahil nga po gamot yan. Parang sinusunog po nila yung bituka, yung liver, lahat na lang po yung sa loob-looban ng katawan ng kalapate. Kasi nga po, parang sabihin na natin, parang acid siya na kailangan patayin lahat. Kaya nga po sinasabing
yung mga good bacteria sa bad bacteria is nailalabas din ng mga kalapate pag nagbibigay ng gamot. Ayun no, gising pa si The Poor Man's Law. Mega love shout out Daddy B, Boss Irek, sabi ni Tukilam. Amang, good morning po Amang. Boss, may tanong ako. Sige po, Boss JB, salamat po Boss Irek. Mega love shout out Privacies. Ayun no, si Amang oh. Mega love shout out po Tito M. Mega love shout out sa lahat. Sabi po ni Batang. Ayan Batang. Good morning po Batang. Mega love shout out Tol, The Poor Man's Law. Ayun no. Pati ako nalilito sa pangalan mo Boss JB eh. Mega love shout out Tol JB. So yun. Kumbaga Boss Daryl, best answer ko na lang po para sa akin. Kailangan mong pag-aralan kung ano yung tamang ibibigay sa ibon bago mo po ibigay. Kunyari, yun nga, kunyari, ngayong araw nakauwi sa oras yung ibon, hindi tumukod, walang binabaan, kundi nagdire-diretso sa loob ng loft, pwede mong bigyan lang ng vitamins kaagad, lalo na kung wala ka naman pong makikitang hindi maganda dun sa ibon. May diferensya ba kapag madumi ang ilong? Opo, Boss JB. So, ayan, isa sa mga ideas na kung bakit karamihan ng old fancier is sinahanap yung maputi, makinis, medyo namumulbos na ilong ng kalapate dahil po umpisa, maliban na lang Boss JB kung yung breeders nagsusubo o yung ibon nagsusubo ng inakay. So dahil po cancer, coccidiosis, yan po yung unang dalawang nagbibigay ng hindi magandang health sa ibon. And then paano po ba sabihin ito? Ayun, kunyari Boss JB, ikaw may sipon. Yung ilong mo hindi maganda. Di ilong. Boss, itlog po. Itlog ba yun sinasabi mo? Kala ko ilong. Nasaan ba? Itlog na. Pasensya na Boss JB. Kala ko ilong yung sinasabi mo. Ligo shout out sa lahat na nandito at Team Yahoo. Ayan. Sabi po ni pasensya na Boss JB. Saglit. Sagutin ko lang po yung kay Boss JB Sir J. So, depende sa dumi, Boss JB. Kasi wala akong mga wala pa akong itlog na pwedeng maipakita eh. So yung itlog Boss JB, kadalasan pagka yung marumi na yung puros droppings na kumakapit sa itlog ng kalapate, hindi naman po kagad-agad sinasabi is may diferensya kagad yung kalapate. Yung itlog. Kadalasan lang po doon kasi yung bedding natin kung minsan yung ginagamit nating pang nesting nung kalapate, hindi nakaka-absorb nung liquid, nung moist, nung droppings, kaya nanatiling basa. And then, syempre, pagka yung itlog dumikit doon, yung itlog po is siya yung shell na kayang sumipsip nung moist, nung droppings. Kaya po kumakapit yung droppings sa itlog. Pero, hindi po ibig sabihin nun is pangit or hindi ka agad maganda yung itlog. Nangyayari lang po yung Boss JB doon sa style nung nesting na ginagamit mo, nung nest bowl na gamit mo. Pero syempre, pwede mo namang linisin, Boss JB. Kuha ka ng pamunas, punasan mo, pwede mo matanggal yon. Kaya lang, meron din sinasabi na kaya marumi yung itlog ng ibon is dahil hindi healthy yung mga magulang. Kumbaga,
hindi maganda yung start nung breeding time nila. Yun naman po yung isa pa, Boss JB. Kaya hindi maganda yung itlog. Pero magkaiba sila ng dumi. Paano po ba sabihin yun? Kasi may mancha na galing sa droppings, and then may mancha na yung mapapansin mo galing sa mga ibon mismo. Wala akong pwedeng gawing example, Boss JB eh. Pagka may mga itlog na tong mga breeders na to, papakita ko po, Boss JB. Di maganda itlog niya, sinipon. So far, my 2 years of racing, I have not had any problem recovering birds. Week after week, even birds come home the next day. They usually bounce back the next day. Idol, dumarami na mga mandaraya dito sa Pinas. Ang bilis ng stick, about 1,500 ang speed. Ayan, yun nga po, tulad nga po ng sabi ni Brother Eric Rosal kanina. Dahil nga po, malaki na yung mga premyo. Masyado nang tumataas, lumalaki yung mga nagiging premyo sa mga club races na siyempre sa ibang tao nagiging udyok para mandaya, para makakuha ng premium pera, and then para po maging ano po bang tawag dito, yung gusto nila ng mabilisang panalo, kumbaga, na naaninag sila ng pera. Ayun po. And then gumagamit ka ba ng Red Cell, Idol? Opo, Sir J. Yun po yung tanong mo. Kung gumagamit ako ng Red Cell. Opo, gumagamit akong Red Cell. Actually, nandun sa taas. Pakita ko po. Oops. Ayan po. So, ayun po, Sir J. Gumagamit po ako ng Red Cell. Malakas yung pustahan din kasi side bet. Ayun, yun, may side bet pa. So yun nga po. Siyempre, sa kahirapan ng buhay, yung ibang tao, may nakikitang malaking papremyo. Minsan hindi na sila nakakapag-isip ng tuwid. Kaya po nangyayari yun. Pero siyempre, kung kaya naman po nating ano po bang tamang sabihin? Kung kaya naman po nating i-guide yung mga taong ganyan, kasi wag po kayong basta-basta magagalit sa isang tao na yung kumbaga yung unang beses kumbaga na nangyari sa kanya. Alamin niyo po muna kung bakit niya ginawa yon. Hindi yung basta-basta na lang magsasabi na papahiya yung tao sa ganito, sa ganyan. Unang beses niyang ginawa. Alamin niyo po muna kung bakit niya nagawa. And then kung nalaman niyo po yung talagang dahilan, kung maganda naman po yung dahilan niya kung bakit niya nagawa yon, kung kaya niyo pong tulungan, try niyo pong tulungan. Kung pangit po yung dahilan niya kung bakit niya ginawa yon, then saka po natin siya husgahan. Ganun lang po para sa akin. Ako po, hindi ako basta-basta nanghuhusga ng tao, pero pag nalaman ko po kung ano yung punot dulo, kung ano yung dahilan kung bakit yun nangyari, syempre doon na po. Kung maganda, edi ayos po para sa amin dalawa. Kung hindi naman po maganda, tabla-tabla. Ganun lang po yun. Dapat i-clock na gawin dito sa Pinas para di na madaya. Hindi, kahit i-clock, Boss Darrell, kaya pa ring dayain. Ang kailangan lang sa pagkakalapate is yung tama. Hindi yung wag pairalin yung wag pairalin yung pera. Kumbaga pairalin yung sports. Ako po, hindi ko pa ito nasasabi sa lahat ng tao dahil sa lahat ng tao, sa inyong lahat na mga nakilala ko na sumusuporta sa channel ko. Ito, hindi ko pa po nasasabi sa kahit na kanino. Ako po, lumalaban ako ng one love race, which is money race dito sa ibang bansa. Pero hindi nyo pa po naririnig sa akin yon. Wala po akong pinopost, wala akong ginagawang video na yung ibon ko nasa one love race na ganito ganyan.
ako po, lumalaban ako sa club races. Which is, kung kaya ko pong ipakita yung pauwian ng ibon, pinapakita ko po. Kasi po, mas mahalaga sa akin is yung honor. Yung, kumbaga yung para makilala ka ng tao, yun po yung pinaka-importante sa akin, yung honor na makukuha mo galing sa ibang tao. Yung makikilala ka dahil sa lumaban ka ng patas, walang halong pandaraya, sabihin na natin na ganun. Lahat tayo lumaban ng pare-parehas. Tapos yung pera nandun na yun, nandun na po yun. Sinong aayaw sa pera? Pero sa akin lang po, ang pinaka-importante sa akin is yung honor. Ayan, katulad po niyan, si Brother Eric. Nakilala ko po yan through phone, dahil sa cellphone. Nagkausap po kami minsan, ewan ko po kung nag-text siya or messenger, kung ano po yun. Yun, nagkausap kami. Ngayon, naging mabuti kaming magkaibigan dahil nga po doon. Dahil yun naman po ang hinahanap ko sa una. Kaya po hindi niyo napapansin na, or wala po kayong makikita sa mga video ko na, tignan nyo tong ibon na to, ito yung nag-champion dito, ito yung nanalo sa ganito, ito yung kumbaga, yun na lang po yun. Yung honor po na sinasabi ko is yung manggagaling sa ibang tao, hindi po yung manggagaling sa akin na ipapamukha ko sa isang tao para bigyan ako ng pangalan. Hindi po yun. Ang gusto ko po is yung marinig ako ng isang tao na ganito, ganyan, hindi siya nagyabang or hindi niya pinapamukha sa maraming tao na nananalo siya sa ganito, sumasali siya sa ganyan, kaya magaganda yung pumupunta sa kanya. Well, ayun po, nagiging madrama ako, wag na yan, tigil na natin yan. Boss, kalapati sa langit, hindi po lahat kaya po bumili ng iklak. Tama, Boss Escudero. About 30 balls, I meant eggs. I think it's because the breeders dropping are loose, isn't, brother, which is a sign of unhealthy birds. Yeah, that's kind of what I said in Tagalog earlier, brother. But yes, yeah, that's right. Galing naman pala nito mag-host ni Sir Francis. Naka-ninja ako, busy main. Maris. Ayun, maraming salamat po, Miss Maris. Ayun, pinapasok na ng sindikato ang club dahil malaki ang pera. Ayun. Complete with integrity. There you go, brother. Ayos, idol. Sana lang talaga wala nang daya ang Pigeon Sports dito sa Pinas. Ayun nga po. Kasi nga po, yun ang problema. Sa tingin ko lang po, hindi ko po sinasabing yun yung main problem. Pero sa tingin ko lang po, ang nagiging problema po kasi sa Pigeon Sports ng Pinas is hindi na po siya sports. Gambling na po siya. Nagiging sugal na po yung pagkakalapati sa Pinas. Kaya po meron nang nangyayaring dayaan. Hindi na po siya sports. Dito po sa amin sa ibang bansa, yung mga ibang lugar, isa na rin po dito sa amin to. Club races po namin walang premyo. Alam niyo po kung anong premyo? Is yung makilala yung pangalan mo sa club. Yun po ang pinaka-premyo, which is what's the best thing to ask for, but to have your name to be known in your club as a good fancier, right, brother? Did I say that right? Shout out Team Yahoo, sabi ni Boss Eric. YouTube, brother, then Messenger, then phone. There you go. You still remember it. I thought it was phone first. Ayos, idol. Sana lang talaga wala nang... Ayun, there you go. Hirap naman sagutin ng English. Boss JB. Ayan, maraming salamat po, Batang. Ayan, Idol Baste. Salamat, Idol Francis M. Ayun po. Siyempre naman po. Yun nga. Kung kaya po nating paratiliin
sa Pinas, lalo na sa Pinas kung sinasabi mong may mga dayan, which is hindi naman po talaga lahat ng club is nandaraya. Meron po akong pamangkin, meron akong mga kaibigan na lumalaro sa ibang club na alam ko naman po malinis yung ano nila, yung pag anong tawag doon? Pag lalaro nila sa club. Ang nangyayari lang po talaga siguro is yung nga po, minsan yung club hindi na kumbaga, yung club is nagiging sugal na imbes na sports yung nangyayari. Eh, maraming salamat po, Miss Maris. Mega love shoutout Daddy B, sabi ni Boss JB. Mega love shoutout Tol JB, sabi ni Boss Irek. Brother, pwede ba magbabad ng redstone at great salof? Yes, pwede po, lalo na sa breeders, Boss Darrell. But ito po, ito kasi kala ko ano po kasi ito eh, common sense po kasi yun eh. So sa flyers, hindi pwede ka pong magbabad but except during race season. Boss JB, yes and no. Racing season, ako po, ginagawa ko magbabad buong linggo ng grades sa race team ko pagka yung alam ko ang karera nila is hindi lalagpas ng 250 mile race. Pagka alam kong ang 250 mile pagka pataas na ng 250 mile race ang karera namin, nagtatanggal na ako ng grades. Kasi nga po, yung grades is Boss JB, ba't ko nga pala pinapaliwanag sa ito eh? Pinag-usapan natin to sa sa GC. Ayun, yun nga po, ang grades ko po is pagka tumaas na ng 250 mile race, tinatanggalan ko na po sila ng time sa loft. Ang time ko na lang po ng grades is yung araw na dumating sila hanggang Wednesday. Yun na lang po sa akin. And then, yun nga po, yun ang hirap pagka nag-upload ako ng mga video. Pag minsan, malamang nasasabi ko ng mali, tapos minsan, hindi ko na nababanggit. Kaya po, dati-rate, lagi kong sinasabi na maging mapagmasid sa mga upload na video. Kasi nga po yung ibang mga fancier, yung mga ibang vlogger, is hindi nila nasasabi lahat. Meron pa rin silang mga ibang bagay na nakakaligtaan. As ni Kalapangit sa langit. Boss Kalapatids, Boss JB. The other best thing about racing pigeon is the excitement when birds coming home from the race. If that doesn't excite you, then you are not the right direction. Not in the right direction. There you go, brother. Yep. Because you gotta have to learn how to fall in love on the pigeons. Pretty much. You gotta know the path that that the pigeon is a hobby, sports, it's a pet pretty much. It's a living things that you want to have because you enjoy it, and it's not something that you should be gambling about. Well, it's not bad, totally bad to gamble with the pigeons, but you should not make it as your main purpose why you have pigeons. Your main purpose to have pigeons supposedly is because you love the pigeons, you love the sports. Because if you don't, then instead of a stress relief, it's gonna be a stressful life for you. Pretty much fall in love deep, but that is the ingredients though. There you go. Yeah. Because look, when I started having pigeons, I have
8 birds, 4 pairs of breeders. That's all I have the first year. I bred them and got some birds from my club members, club president. And mega love shout out po, Boss Princess. Ayan, I breed them. I get some babies from club president, club members, and I was like, I'm enjoying it. I would want to do something that's good for the birds, because if I do that on the right way, me as like a guy from Philippines that moved to America, uh, has the feeling of being homesick in my homeland. Has the feeling of being, away from my friends, my family, which is, well, the difference is I have my, my actual family in here. So there's that. And there's some stuff that I normally do in the Philippines that I can't do in here now. So I found or find a way to have something that would, keep me busy, but at the same time enjoy it. And then um, actually make it as a stress relief instead of being additional of your stress for being homesick, uh, away from friends, can't do very much stuff, same as what you can do in the Philippines. And I found pigeons, and there you go. So, Sibar Bros Love, do you have a YouTube account? Mega love shoutout din po the poor man's love. Mega love shoutout Adol Princess Love Fly High, sabi ni Boss Irek. There you go. Well, ayun nga po. I'm trying to do pigeon stuff, brother. I can't do drama. And yes, I have. So, first, ano po yung, no, only pigeon loft ventilation, di ba? Yun lang po yung, ito lang po yung pinag-usapan natin, no? Pigeon loft ventilation. That's the first topic on this live. Yan po yung unang pinag-usapan natin dito sa live na to, which is good. Dahil nga po, yan yung isa sa mga main reason kung bakit ko pinrent yung book na yan para po, para lang kahit paano is paunti-unti kong anong pangalan nun? Naipapaalam sa inyo kung gaano po talaga kahalaga yung ventilation sa loob ng loft. And then, meron po akong book ng Feed, Grit, and Water. Kung paano po yung tamang pagbibigay, kung paano po yung tamang, ano po ba ang tawag doon? Yung tamang, supplement na kailangan mong ibigay sa kanila na nanggagaling sa feed, sa grit, at saka sa tubig. Nesting, which is yung time of breeding, kung anong klaseng nesting material yung pwede mong gamitin, at saka kung kailan mo pwedeng ibigay. And then the section of a winning racing pigeon. Kumbaga po, isa siya sa mga yung time or yung process na pwede mong gawing guidance, pwede mong gawing pwede mong gawing guidance na sa pagbe-breed para magkaroon ka ng mas malaking tsansa na magkaroon ng magandang flyers, future flyers. 3 hours of live, that is real stuff. Thank you, Francis M. Love. Thank you, brother. Wait, is it really been dang, 2.5 hours? Yeah. I'm gonna need to end the live soon because I need to be in a bed soon.
And then widowhood, natural pigeon racing. So widowhood system at saka natural pigeon racing. So ito rin po yung isa sa mga book na pinread ko na pwede nating pag-usapan. The pigeon loft. Isa sa mga accessories na pwede mong gawin sa loob ng loft mo. And magtataka po kayo kung bakit main topic ko po or main yung karamihan na sinasabi ko po is about sa loft, about sa kulungan ng kalapate. Tama po, isa siya sa mga key, isa siya sa mga susi para magkaroon ng successful sa pagkakarera. Pigeon racing essential. So yun po, pigeon racing essential is part na naman po sa loft. Madaming salamat ulit sa time, Boss M, about loft. Opo, Boss Jeremy. And kasi nga po, ayan, medyo pag minsan kasi yung para pong nakaka sad, nakakalungkot na isipin na yung alam mo po yung yung time na yung ibang fancier hindi na nga po kayang gumastos ng napakalaki para sa magandang loft. Gusto ko lang po silang yung i-cheer up ba, kumbaga gusto ko lang po silang yung bigyang pag-asa sa paggawa ng loft. Yun po yung sa akin, gusto ko po silang bigyan ng pag-asa na yung hindi porket hindi nila kayang bumili ng materyales, ng mga mamahaling materyales sa paggawa ng loft is hindi na sila gagawa ng loft. Ang kailangan lang po nila is yung tama sa paggawa ng loft. Pigeon training, yung road training nga po, isa pa yan sa mga book na pinread ko. Oh, Boss M, random kita dyan. Yes, may tamang way na hindi gagastos ng malaki. Opo, Boss Jeremy. Training your young birds. Ayan, isa pa po yan. Training sa mga young birds. Pigeon feeding to win. So, ayan. Ayan, napag-usapan na rin po ata ito kanina. Yung pigeon, yung feeding to win. Kaya Boss JB, kung nandyan ka pa po, Boss JB, huwag kang mag-overfeed sa mga young bird, sa mga ibon mo, especially sa mga young bird, kasi hindi maganda sa kanila yan. Ayos, idol, salamat Francis and Love. Maraming salamat din po sa suporta, Sir Botin Love. And ayun nga po, ako po, hindi ko po sinusubukang umapak ng ibang tao na yung may alam sa pagkakalapate. Hindi ko po sinusubukang makipag-away, makipag-debate, yung alam nyo po, yung ipilit yung opinion ko sa ibang tao para lang masabi ko na ganito ako, ganyan ako. Ako po, sinasabi ko to, nagpapaliwanag ako ng maayos, and then kung makikinig ka sa mga sinasabi ko, kung talagang yung tutulungan mo yung sarili mo na gumanda yung kakalapati mo is nasa sayo na po yun. Ako po, tinutulungan ko kayo na tulungan yung sarili nyo na maging maganda yung pagiging fancier nyo, yung pag-aalaga nyo ng kalapate. Research before start anything, because you might be wasting money and time more than you know. Yup, that's right. It's like money is important, but wasting your time on doing something that's not right is the worst thing that you could do.
on doing racing pigeons. Pag overfeed, tiyak sa pola labas niyan. Boss Jeremy, tama po. Boss M, paki-greet sa 2 anak ko. Happy birthday. Marius Floyd and Marcella Pate. Happy 21st wedding anniversary din sa misis ko. Ayun, Boss Irek. Happy birthday po sa mga anak ni Boss Irek na si Marius Floyd and Marcella Pate. Happy 21st wedding anniversary din po sa Mrs. po, Boss Irek. Ayan, happy anniversary po. Happy 21st anniversary po, Boss Irek, sa inyong dalawa na Mrs. nyo. Happy birthday at happy anniversary, Kuya Irek, sabi ni Boss JB. Overfeed, Sapola, Lazy, Lawfly, Tukod, Gulong. There you go. Narinig mo na po ba yung word na God, ano na ba yung andito yun, Boss Jeremy hindi ko sana sasabihin pa muna kasi part yun ng ano ko ng anong pangalan na to, ng part yun ng topic ko, pero nasan ka na ba? Where the heck did I put it? I was just looking at it earlier. With the hood, not you. Wedding pigeon, not you. Nesting, not you. Feed great water, no. Pigeon ventilation, no. Pigeon feeding. Buoyancy. There you go. Boss Jeremy, yung buoyancy, ayun yung pinaka-importante about sa pagpapatuka ng mga kalapate. Kailangan ko pang bumalik kasi lagi ko nakakalimutan yung word na buoyancy. Buoyancy is the most important thing to provide to your pigeons. Well, not provide. Pinaka-importante na dapat meron yung kalapate. Buoyancy is yung ability to float. Yung ability nila na lumutang sa ere. Yun po. Happy birthday to Marius, Marcella, and happy wedding anniversary, sabi ni Boss Jeremy. Idol, may pag-asa ba ako manalo sa race pag unknown line lang ang gamit ko sa race? So, yes and no po, Sir Botin. Kasi ganun din naman po Kunyari, meron kang good line bird. Pero, hindi naman po tama yung ginagawa mo. So, mababa pa rin yung chance mo na manalo. And then, meron kang unknown bird, pero nasa tama yung ginagawa mo para sa mga ibon, may chance ka pa rin na manalo. Pero, syempre, kung kukuha ka ng good line bird, good racer, or good breeders, tapos ikakarera mo yung mga magiging anak, mas malaki yung tsansa na manalo. Kumbaga, bilog ang mundo, pare-parehas ng ibon, pinapakawalan sa same distance, same location, parehas na tatamaan ng weather kung sakali, parehas na, basta lahat po, lahat sila is pare-parehas ng nadadaanan, kumbaga. Maliban na lang kung malapit na sa lugar ng uuwian. Yun po. Pero mas malaki nga po yung tsansa na manalo kung tamang ibon, tamang loft,
tamang sistema, which is ang tamang sistema is walang iisang sistema, which is ang tamang sistema po is yung constantly upgrading, improving. Yun po yung tamang sistema. Hindi po siya yung tamang sistema na iisang sistema lang ginagamit mo buong taon-taon. Lagi pong tatandaan, ang pagkakalapate is evolving. Weather, nag-i-evolve ang weather, nag-i-evolve ang yung race season natin, nag-iiba-iba. Kung dati, mas marami yung araw na magaganda na release ng ibon natin, tapos ngayon kahit umuulan na, bumabagyo na, nire-release pa rin yung ibon. So kailangan nating paghandaan yung mga ganong klase ng karera para sa mga ibon. Happy birthday, God bless, and may the Lord shower you peace and joy. There you go. Hey, suspense na, Boss M, next live. Ayun, no? Para may abangan kami. Overfeed birds, fat birds can still win race against overfeed birds. LOL. Thank you din po sa mga nag-greet. Boss M, out po muna. May meeting. Salamat po ulit. Opo, Idol Baste. Ayan. And then, pwede ko pong isend sa iyo, Idol Baste, yung loft book na pinrint ko para mas maintindihan mo pa kung bakit ko laging pinupush yung loft design, loft ventilation, loft ventilation. Opo, Boss M, kasi lumilipad sila, hindi naglalakad. Keep safe po sa lahat, lalo na sa buong Team Yahoo. Ayan, maraming salamat po, Idol Baste, and same goes to you, Idol Baste. Ingat, Idol Baste. Ayos, Idol, salamat sa sagot mo. Opo, Sir Botin Loft. Boss M, work mode na muna ulit. Sige po, Boss Jeremy, maraming salamat. Copy, Boss M, ayan. Sa akin, Boss Francis. And send ko rin po, excuse me po. Ayan, send ko rin po sa iyo, Boss Escudero. Then, ayun nga po, ayan, lagi lang, kumbaga, mas gugustuhin ko pa po. Ayan, kayo mga viewers ko po, yung mga nanonood sa akin, mas gugustuhin ko pa po yung kayo is magko-comment na yung actually magtatanong dun sa hindi nyo naintindihan, or magko-comment ng comment na itatama po kung sa tingin nyo is mali yung nasabi ko. Mas gusto ko pa po yung ganon, or PM nyo po ako kung gusto nyo i-PM, yung i-chat nyo po ako. Francis M. Love, ayan, nandyan po yan. Wala rin pong problema yan. Kaysa po yung manunood po kayo sa akin, tapos ang nagiging ko lang po, kumbaga naging basehan ko na lang po is, kumbaga mas gusto ko po yung kokonti ang viewers, pero meron po akong naibibigay na kaalaman sa kanila. And then kaysa naman po yung ang daming viewers na pumapasok, pero wala naman po akong na-share na tama, kumbaga ganun na lang po. Yung kung gusto niyo po mag-comment na i-correct niyo yung video ko, wala pong problema sa akin yun. Mas okay po sa akin yun, kasi mas gugustuhin ko pang may tama ako na yung sarili ko habang maaga pa, kaysa yung manatili akong naniniwala na tama yung sinasabi ko kahit na mali na. Boss Eric, happy anniversary at happy birthday sa anak mo. Ayun, no? Boss, para may masulat sa notebook. Ayun, Boss Escudero. Ayan, opo. And nga po, isi-send ko sa inyo to. Ayun. And then, yun nga po, nag-print nga po ako ng mga libro. And then, yung mga piniprint ko po, hindi lang galing sa isang fancier, sa isang pigeon book writer, na nag-observe sa mga ibon. Ang pinrint ko po is galing sa isang fancier na sinulat niya yung libro na yon dahil yun ang paniniwala niya. And then at the same time, nakita ko sa ganitong fancier,
na laman ko sa ganitong fancier. Yung mga ganun po, yung kumbaga dun lumalabas yung pagiging um, anong tawag dito? Nakakalimutan ko na naman yung mga word. Ayun, pasensya na po. 3 hours of live, napakahaba. And hopefully, may mga natutunan po kayo sa mga pinagsasabi ko, sa mga pagdadaldal ko rito. Sakto yan, boss, sa news ba na katulad ko. Newbie. Sa mga newbie na katulad ko. Opo, Boss Escudero, walang problema dun. This might help also about love. I just spoke to one of the fans here today. He mentioned smaller loft is better in sense of birds can rest well, but make sure don't overcrowd. Yep, there you go. That's so you know what I started, brother, is about the same of what that guy told you, and I came up with that style is from my president, uh, and then my other president from my old club, and a few more of my club members. So what happened is what they did, they would love, actually one of the guy that I talked to with is he is doing the one love race right now in Yakima. So they said it's better for you to have a smaller loft to start with. Pretty much that's what they always tells me. It's better for you to start with a smaller loft because it's a lot easier to understand the loft, like on how your loft goes. Like, is it like not too is it not too safe for your bird? Is it not too like what you said? It was like um is your birds getting rest really good? So the loft that they literally told me to have is 4x4. That's it, 4x4 loft, but a box perch of it is outside the loft. So you'll have a box loft, and then you'll have a box perch that it's connected outside, and it has holes on the back side of your loft, so the birds can rest in there. And the most bird that you could have in there is about 20 to 25 birds. Don't go any more than that because you'll have overcrowded. And then they said about if you have 25 birds and then you join a race after all those training and you still have half of that bird's team or more than half of that bird's team, that means you're doing good, you're learning better, on the right way, on the right path, and you are not spending too much money, you're not spending too much time, you're not you're not getting over the limit of what you could have. So it was, yeah, it was that way when I started. I think I did it for 2 years. I have a 4x4 loft, uh, and then I changed to a 5x8 after 2 years, and then I changed to um, uh, 8x12, and then now I have three big lofts. Because it's like to start with small, uh, in any way. Start with small and then go slowly bigger. While you're going bigger, you're learning quicker. Uh, because he said too big, sometimes bird can get stressed flying non-stop on the loft. I think that makes sense why I'm doing okay as a newbie. There you go. Well, and it's like you have the knowledge to do it. It's not like uh, you just go and build something, but
birds in it, and then you feed them, you water them, you lock fly them, and that's it. You are one of the guy that I know who actually think, who actually go crazy if, like, they're not sure about what they're talking about, or about the part that they're about to do on their birds or on their loft. So you'll start asking people. So it's like that way. I sense that you're a good fancier. You're not just like, oh, I want to try to have pigeons because I see a friend of mine, because I watched on a video that having pigeons is good. You're actually one of the guy that, hey, I want to have pigeons because this is actually something that I could, live in. What's up, Lods? Para sa'yo, Lods Francis, ano ba pinakamahalaga? Linyada ba o performance ng ibon? Kung papipiliin ka dyan, at bakit Balpinas Love QC? So, actually, parehas po silang mahalaga. Yung linyada at saka yung performance. So, sa linyada, maganda po malaman ng linyada dahil diyan mo malalaman kung yung ibon is speed bird, short distance bird, kung yung ibon is kayang lumipad ng middle distance race, kung yung ibon is kayang lumipad, kung yung ibon is pang long distance to marathon race. So, yun po yung important part ng nalalaman yung linyada ng ibon. Always at least always know kung ano po yung line, kung ano saan kung anong linyada ng ibon, kung anong bloodline ng ibon. Hindi mo po kailangan ng pedigree, kumbaga. Ang kailangan mo lang is yung tamang linyada ng ibon para alam mo po kung saan magpe-perform yung ibon. And then at the same time, yung performance. Sa performance naman po, ang kaibahan niyan sa linyada is yung performance ng ibon. Kailangan mong malaman yung linyada para makita mo kung saan yung performance ng ibon. Kasi kunyari, yung ibon mo po pang long distance bird. Tapos kinakarera mo yung ibon mo, hinahanapan mo ng performance, yung good performance. Hinahanapan mo po ng good performance yung ibon sa speed race, sa short distance race. Wala ka pong makikitang good performance ng ibon doon. Tsaka mo pa lang po mahanap yun pagka dumating na doon sa long distance race, dahil nga po pang long distance yung ibon mo. And then kabaligtaran naman po, kunyari speed bird yung ibon mo, short distance bird yung hawak mo. Napakagaganda ng pinakitang race result ng training, tapos isasabak mo po ng long distance race, tapos biglang mawawala yung ibon, tapos sasabihin mo, bakit ganon? Ang galing-galing ng ibon ko, ba't hindi nag-perform sa long distance race? Dahil nga po yung ibon is hindi pang long distance race. So, yun po yung kahalagahan ng nalalaman yung linyada. Kahalagahan ng linyada is yung para mahanap mo kung saan talaga dapat yung magpe-perform, magbibigay ng good result yung mga ibon. So, magkarugtong po yan, yung linyada at performance. Halos wala po silang pinagkaiba. Dahil yung linyada mahalaga sa fancier para alam nila kung saan nila dapat inaabangan yung ibon na dapat magbigay sa kanila ng magandang resulta. Nice, nagsimula ako ng 16 years na tira, 16 YBs na tira 10. Ayun no. Ayos, Boss JB. Idol, ano mas magaling na pang race? Crossbreed, line breed o inbreed? So lahat po sila magaling. Depende na lang po talaga dun sa ibon. Ang magaling po is yung breeder na magaling magpasa ng kagalingan sa mga anak. And then pagdating na po doon is
yun na po, ahead ka na doon. Kumbaga, maganda na po yun. Yung breeder na nagpapasa ng kagalingan sa mga anak. And then, yung pong husay mo sa pag-aalaga. Kasi po, kunyari, ako, meron akong inbreed, which is, na experience ko na po yan. Meron akong inbreed, bali 3 inbreed po yun. Mag-aama sila. Dalawang mag-ama, dalawang pares na mag-ama, saka isang pares na mag-ina. Yung isang inbreed ko po, ang ganda ng performance. Umuwi ng napakaganda ng mga anak. Tapos yung ibang inbreed ko naman po, hindi sila umuwi ng nasa oras. Pero yung iba nakakauwi, yung iba nawala na. And then, meron po akong crossbreed. Pares din po ng resulta. Tapos, meron din po akong line breed. Actually, yung line breed ko po, medyo maganda yung nangyari sa akin. Kasi po, ang ginawa ko is best cockbird, pinares ko sa best hen, and then pinaghiwalay ko sila, humanap ako ng another best hen na kinuhanan ko po ng parehas na anak na galing sa cockbird na yon. And then, yung anak po nung cockbird na galing sa dalawang hen, yun naman po yung pinagpares ko as a line breed. That's a great question and well explained, brother. That's something I learned this year about bloodlines. The specific bloodline will perform on the right race. There you go. You know what's up, Lods. Salamat sagot, Lods Francis Mahusay. Thanks and good luck na lang po. Balbina's Love QC. Ayan, maraming salamat din po sa pag-visit. Ayan. Ano pa ba? So, ayan po yung ano natin. And then, yung nga po, nakadepende kasi pwede kang magkaroon ng the best crossbreed na inakay. Tapos pwede ka rin pong magkaroon ng the best line breed na inakay. Pwede ka rin pong magkaroon ng the best inbreed na inakay. Nakadepende na lang po talaga yan doon sa ibon na pinapares mo. Kaya nga po tulad ko ngayon, ayan, kanina pinakita ko po yung mga pares ko. Una, kumuha po ako sa history, which is kaya po mahalaga rin yung pedigree dahil diyan mo makikita yung history ng mga ibon na ginagawa mong breeder. So, kumuha po ako dun sa mga ibon, chinek ko po yung mga history nila, kung gaano kagagaling yung mga naging magulang, naging lolo't lola, tito-tita, yung mga ganun po. Tapos, ipinaris ko siya, kahit na hindi po siya kumarera, pero nakita kong magagaling yung mga naging kamag-anakan niya, yung mga pamilya niya, kahit na hindi po siya kumarera, kinuha ko siyang breeder, tapos pinaris ko po siya sa isang ibon ko na kinakakarera ko, na napagaganda ng pinakitang karera ng race result. So, from there, meron na po akong good foundation, kumbaga. Meron na akong magandang umpisa na makukuha na inakay. Pero, hindi ko po sinasabing 100% sure is champion bird kaagad yung inakay nila. Ibig sabihin ko lang po is maganda na kaagad yung naumpisahan kong pagpapares sa kanila kasi nasa magandang linyada na sila ng pamilya. You are a long distance breed. Yes, which is it suits on my club races, brother. That's why you will hardly find speed short distance bird in my loft, because it's like it's hard for me to cap like a speed short distance bird, because my first race I'm already 120-mile distance. So the speed bird, it's like almost on the edge of that distance already, and that's only my first race. So, and then short distance would be only all the way to 200 250. So 200 250 miles. So if I kept like half of my team
as a speed short distance bird, after 250 miles, I'm only going to be able to send half of my team to a longer race if I still have, like, most of them. Um, that's why I would rather keep all those long distance bird, because they can still perform good, not better, but good on the short and middle distance races. It depends on how the weather goes. That's pretty much it. Uh, so, yun po mga kalapatids. And sa mga nag-BG po sa akin, sa mga bumisita, maraming salamat po sa inyong lahat. And sana nga po, ayun, sana po meron kayong mga natututunan sa mga pinagsasabi ko. And hear me out. Ito lang po, ginagawa ko para may share ko yung kaalaman ko, not to brag about it, but to help you enjoy doing racing pigeons. Hindi ko po pinagmamalaki na marami akong nalalaman. Hindi ko po pinagmamalaki na mas alam ko yung pag-aalaga ng kalapate kaysa sa inyo na mga newbie, kundi ginagawa ko po to para i-guide kayo, bigyan kayo ng guidance para ma-enjoy nyo yung pag-aalaga ng kalapate. Kasi yun nga po, minsan pagka newbie, kumarera lang ng isang beses, sa unang karera nawala lahat ng ibon, or sa training pa lang nawala lahat ng ibon, umaayaw na po sila, hindi na nagtutuloy dahil nga po sinasabi nila pag minsan is wala naman silang magaling na kalapate. Dahil po pag minsan hindi mo alam na hawak mo na pala yung magaling na kalapate, pero hindi lang po nakatama or hindi lang nakaakma yung sistema na ginagawa mo para sa mga kalapate mo. Makapag-ipon para sa susunod, may tanong ulit, Boss Francis. Salamat sa mga tips and idea. Opo, Boss Escudero, ayan. Siyempre naman, Boss Escudero, and then, ayan, kilala mo ako, nagkakausap tayo. Siyempre, pag may mga tanong ka, ayan, feel free na i-chat mo ko, kahit tumawag ka, wala pong problema dyan. Siyempre, nandito tayo para tumulong, hindi para anong pangalan nun? Dito tayo para tumulong, hindi para magpasikat. Kumbaga, kasi dalawa po yun eh. Meron yung tumutulong na para sumikat, and then meron naman po yung tumutulong para magkaroon ng maraming kaibigan. Tunay na kaibigan, actually. Idol, nakikita ba sa itsura ng ibon kung mahusay siya na pangkarera? Para sa akin po, hindi. Sa itsura, well, depende kung ano pong sinasabi mong itsura. Kasi po, karamihan ngayon, ang ibon na medium size na ibon is magaling sa karera. But darating pa rin po dyan yung homing instinct, kung gaano po ba kagaling yung homing instinct ng ibon, yung condition, yung health ng ibon. Ano po ba? Marami pong ibig sabihin. Kumbaga, ako po, sa 100 na inakay, taon-taon na binibreed ko, wala po akong tinuturo na, yung ibon na yan ang magcha-champion, yung ibon na yan ang lap winner. Wala po akong tinuturong ganon, kasi ako po, ang ginagawa ko, kung kaya kong ikarga yung ibon sa karera, ikakarga ko po yung ibon sa karera. Pag umuwi siya ng maayos, edi magaling siya. Pag umuwi siya ng nasa oras, magaling pa rin po siya. Pag di na siya umuwi, hindi na siya magaling. Ganun na lang po yun. Kasi
Pag hindi umuwi yung ibon, hindi mo po pwedeng sabihin na, oh, nalambat, o nabaril, o ganito, ganyan. Marami pong ibang chances na pwedeng mangyari sa ibon. Kaya, ganun na lang po yun. Ayun, Daddy Audience, mega mega love shout out, sabi ni Idol DP. Naipasok mo pa yun. PM is the key. Francis M for mapagmahal, D for mayabang. There you go, brother. Thank you. Basket will tell you how good is the bird. Wow, English. Ayun no, Boss JB. Lupit talaga ni Boss JB. Basta't the bird has two eyes, two legs, and two wings should able to win. When race, LOL. Mega love shoutout po, Boss DP World. Wala yata si Chichura, Boss Botin. Maganda. Itsura, Boss Botin. Mailipad mo para malaman mo, boss. Ayun, extenderless. Ayun, sobra-sobra na nga po sa extend. But ayun nga po, ayun ang sinasabi ko. Utol, isko, minsan punta ka sa klase sa GC, mas marami ka matututunan at unli sa pagtatanong. Ayun, Boss Eric, and thank you po sa lahat. And then next live, hindi ko po alam kung kailan. Eves Gonzaga, thank you, Miss Single G. Ano po ba? Next live, ano po ba pwede nating paikutin? Breeding po ngayon, 'di ba? Breeding season natin. So, punta tayo sa yun. Pwede po next live, pwede po tayo dun sa nesting ng kasi breeding season nga po, pwede po tayo sa nesting part. Kung ano yung magandang ibigay as a nesting material. Excuse me. Yung size, kasi sa size ng box nakadepende po yun sa nest box. Size ng box nakadepende rin po kung ano po yung magandang gamitin. Nakadepende po yun sa fancier. Yeah, I'm getting hungry now. Me too, brother. I need to eat. Hey, boom, Boss M. Boss Eric, PM is the key. What's up, Lods? Isa lang. Masasabi ko dyan, Lods Francis, kailangan balance talaga. Magaling dapat ang fancier, tas magaling din ang ibon. Hindi pwede magaling ang ibon at hindi naman mahusay ang fancier. Balbinas. Ayun po. Ayun, tama naman po yan. Kasi nga, partnership. There you go. Nahanap ko rin yung tamang word, yung tamang word na dapat gamitin. Ang kalapati po is partner ng fancier. So, kailangan yung parehas na partner is tama ang ginagawa, parehas na partner is magaling sa ginagawa. Hindi pwedeng yung isa lang ang magaling and then yung isa is sumusunod lang sa agos ng tubig. Daddy B, boom, talaga lapit na New Year. Boom boom. There you go. Happy partnership just like a marriage. There you go, brother. Yeah. The only difference is the bird can't tell you what to do, and the bird won't be able to smack you in the head if you're doing something bad.
So yun po, 3 hours live. Pasensya na po. At ako'y magpapaalam na dahil kailangan ng kumain ng hapunan and kailangan na magpahinga dahil 3 o'clock in the morning na naman po ako gigising bukas para sa trabaho. Kailangan work para masuportahan yung bisyo. Diba? Hey, wala sa pogi, maganda na ibon as a health and liparan nila. Ayun, there you go. Yung partner ko magaling maglaba, boss. Daddy B. Tulog na, LOL. There you go, brother. Ako naman, taga-bomba. Tulog na, Boss M. Opo, Boss Karate, matutulog na talaga ako pagkatapos kong kumain. At maaga na naman gigising bukas. Baka sprinter ibon mo, gagamitin mo distansya. Tiyak, siyam, aabutin nun. And, ayun nga po, well, mga boss, mga idol, mga naka-video dyan, maraming salamat po. And then, Boss Jeremy, yan, pwede nating gawing, ano po bang tawag dito? Pwede nating gawing second topic yan sa next live kung kailan man yung live na mangyayari na yan. Yung yung important ng malaman yung kung saan kung pang anong distance ba yung ibon na nililipad mo para kasi ayan isa rin po yan na nakikita ko sa Pinas unang-una nakikita ko sa Pinas yung loft, hindi naman po yung loft design yung proper loft kumbaga. And then pangalawa, yung ibang mga fancier is lipad dito, lipad doon. Hindi na nila pinapansin kung yung ibon kaya bang liparan yung ganitong distansya, yung ibon kaya bang from galing north biglang mapupunta ng south, yung mga ganun po ba. So yun po yung yung mga pwede nating pangtalakayin next time. And ayan, papaalam na naman ako, kanina pa ako nagpapaalam. Karate, wag medyas ang isabit mo. Kailangan yung malaking sako para marami mailagay. Ang success pinaghirapan. Di ka pwede umasa sa alachamba. Thanks, brother, and Pigeon World. God bless us all. Heart before pigeon race. There you go. Good night, brother. Thank you for participating on my live, and thank you for helping me out on explaining some stuff that sometimes it's hard for me to explain because I had to think in English and try to say it in Tagalog. So it helps a lot when you and Boss Jeremy is actually helping me out on telling everybody what's the what's the right way, a good guidance to start with. Tokayo Eric, ingat in God bless. Boss Eric, pinayungan ko yung buong sinampay niya. Later, ring me up when you bored, LOL. Okay, brother. Thank you. Good night. Shout out sa lahat nandito at Boss Francis, keep safe. And maraming salamat po, Boss Escudero. Good morning and have a blessed morning or blessed day. Same goes to you, Boss Jeremy, Daddy B, Boss Irek, Amang, Batang, and everybody. Idol DP, everybody that see this, watch me. Thank you so much, and I will see you guys later. Ayun po, hanggang dito na lang po. Maraming salamat po ulit. Next time ulit na mag-pigeon talk tayo.